Hello? Hello? Why? Bakit di na Lo, nawala yung sa'kin. Di na magpatigil. Hello, nawala. Ang microphone. Bakit? Church naman. Di na narinig. Hello? Baba. Hindi ko magamit. Matagamit. Ayan. Hello, Mike. Naririnig ba ako? Ay, sus Maria Jose. Ayan, mega mega love child, Mel Alonso. Magpakita ka, host. Oh my God, ang sakit sa tenga. Ang sakit sa tenga yung headset. Paano to? Mega mega love child sa third class
3 million in the house. Ang sakit sa tenga. Oo, ang ingay mo. Ang ingay ba? Siya!
Pasensya na, pasensya. Ako'y nawawala po ng connection. Ayun, may galap shoutout po, Ate Lynn Castor. Kamusta mga Spartan? Aw-aw. Namheto na ako ang kaya pero di ang Chelsea B16. Gulat ako, Tres. Paano yung gulat? Then, Castro, Chelsea B16. Kamusta? Wala, nahihirapan ako sa connection ko. Wait lang, guys. Paano yung gulat? Tres, Chel. And may ganun shoutout sa Team Ashley and Boy Vlogs. Hi, Idol. Hello, Idol. Ayan, patamsak po si Hope. Walang connection ng aking isang ko. May kulay. And may galap shoutout po sa Formated in the House. Meron ka, ako ang Pagano na po si Mayor. Ipatawa na po si Mayor. Baka may gusto niyang umakyat, akyat po kayo. Kasi po nahuhulog po si host, wala pong sumasalo. Baka naman sa mga tao dyan na hindi busy. Akyatan po si host. Sige na. Parang awang na. Just 316 adjustable at ilawi. Patamsak daw po ang kanyang premiere. Wait lang ha, hindi ako makapag-ano sa isang cellphone. Ipipin natin yan. Luto lang ako. Sige po. Stress. Luto ko lang dyan. Sino bang ano dyan? Di busy. Akyatan si host. Kasi nahuhulog po si host. Halo, sabi ni Len Castor. Parupok na po si host. Nahuhulog na. Hagdan! Yan o. Ano ba yung paano? Ayan na. Nagbaba na ako ng hagdan.
Yan ang Kevin natin, Lin. Kamusta ka na? Hindi ka ba busy today? Akit ka na, miss ka na namin. Lagi na lang luto, uy. Buti pa nga si Tres Chels may niluluto. Ayan na. Hawi! Magluluto ako. Hindi ko makita Ano niluluto ba? Yung pangrayuma. Munggo? Nagulat ako. Bigla ka na yung nag-imik dyan. Ha? Bigla ka na nagsalita. Naka-mic ka, no? May microphone, meron ako. May V8, may sponsor. Kumusta, ate? Maraming. Oh, sige. May naan mo. Teka. May naan mo. Malakas ba? Hinaan natin. Oo. Parang magano yung tatawag ka ng Ayan. numero sa bingo. Hello? Okay na? Lakas. Malakas pa din. Oo. Patayin ko na lang kaya. Ano yung, sa data ng, 69. Hello? Hello? Ito na. Ayan na. Wala na. Tulog. Sa letrang O, bingo. Ay, di ba pa? Ayusin mo yan, niluluto mo masobrahan sa asin. Kasi sabi na ka lang Ayan, siya. ikaw lang shoutout, Mama Charm. At sakit sa tenga. Ano ba ginagawa mo? Nagkaano ng sibuyas. Patingin ako, charot. Ayaw. Hindi ka naiyak dyan? Ano? Hindi ka naiyak? Hindi. Nakakaiyak yung sibuyas, di ba? Alam mo kung bakit, paano? Ihugasan mo yung Nakapikit kutsilyo ka? mo. Hindi, hugasan mo Kala yung ko kutsilyo mo. nakapikit. Hugasan mo yung kutsilyo, hugasan mo yung sibuyas, hindi ka iyak. Ganon. Lo, parang naman nag-iiyak mo pa rin kasi pasayong sibuyas. Hindi Hugasan mo nga yung kutsilyo, tsaka yung sibuyas, tapos tsaka mo hiwain, hindi naman nakakaiyak. Ayan, bumalik na si Yaki Channel. Tapos ka na ba? Successful na ba yung Siniluloko siya ni Mac Aldrin, iyakin daw. Iyakin daw, oh. Payag ka doon? Sipunin uhugin. Katatapos lang. Nag-test kagabi? Kapag naghiwa ng sibuyas, may nakita mo sa YouTube, alam mo yung King Queen? Nilagay niya sa mata niya. Tapos, hiwa-hiwa siya gano'n. Nakakimik-klingping yung niya, yung mata niya. Hindi! Ugasan lang niyo yung sibuyas, tapos yung kutsilyo yung gagamitin. Hindi kayo iiyak. Wait, Oo nga! Hindi nga kaya. nakakaiyak kaya yan? Kapag nababasa pa lalo yan. Hindi Grabe naman yung uhugin. Grabe daw yun naman sa uhugin eh. Di bakit? Pag naiyak, di ba? Ha? Naiyak. Taxi! Naiyak, nagiging uhugin. Wala ka pa! Ito si... Bakit walang LS ang nangyari?
Ayan na! Umakyat na Hello, Yaki Channel! Hello. Grabe yung oven. Akin pala yun. Oo, naka-flex kasi yung ano. Uy, magpakita kayo. Pakita ko nga yung ano, yung, teka. Para ano, kasi pag hindi nagpakita, teka. Pakita ko yung ano, yan. Yan na lang para ano. May nakita naman sila, hindi ulo-ulo. Oo, naka-flex. Kailangan mo magpakita. May papakita ko, wait lang ha. Ano yan? Pag tindihan, alis na kami. Ano? Sa letra ng O, 69. Sa letra ng O. O. O, 69. Papakita na nga ako. Ayan. Hello. Ayan na po yung magbobola. Kasi yung ano kasi, yung chat ni ano, ni... Hindi ko nga alam kung paano eh. Hindi, pindutin mo. Tapos, Baka iba mga di ba may nakalagay ng show at saka hide? Hindi hide mo. Ganon. Naka B8 ka ba, Dre? Yes, yo! Ang lakas masyado. Yung echo bawasan mo. Basa ko yung echo. Ano siya? Echo bawasan mo. Ayan. Hello. Meron tayong pabinggo. May pabinggo kasi. Ayan, okay na ba? Makita. Ayan, okay na Hindi yan. ko talaga Ayan. Kanina ang sakit eh. Akala ko ako may problem. Ayan, wala, unti na lang ba? Yan, okay na. Okay na yun. Okay na yan. Okay na ba? May pabinggo po si Kapitana. Kasali po ba kayo sa bingo? Mag-press 1 lang po kayo dyan kung gusto nyo. Press 1 lang, katiga. Press 1. Baka manalo tayo dito ng ano eh. Oo, press 1 po sa gustong sumali sa bingo. Ba't ganun si Reboy? Galing ako sa LS. Bakit ako sinasin? Lahat ng mention mo. Ako lang talaga hindi. Mga malag ano na. Busy. Hindi ka busy today? Yakin channel? Okay, bakit? Ito to. Ayun, Kati. Hello, Ate Lynn. Ayan. I'm sorry naman, I'm sorry. Nandiyan si Adjustable Admin. Oy, mega love shout out Chang TV official na all dinadalaw. Sino yan? Sino umakyat? Si Ate Lynn. Wow. Ate Lynn. Ay, sino mo kasi Ate Lynn. ni Tres Bians. Ang kulit ang line ni mo. Ano nga? Grabe, hindi niyo na ako nakilala. Ang sama ng ugali. Kasi, Sige, babay na nga. nakapugong ka yung nakapansyela. My gosh, nagustuhan ka na ba? Oh. Ayan. Oh, wow, ganda Nagawa naman mo yan. din. Mabruk, congratulations. May pa B8 si Mayora. Meron yung B8 yan eh. Wow, sana all may B8. Ayan po, maraming salamat po sa sponsor ko sa BA. Pwede nga na. Sana all may sponsor. Kaya nga. Sponsor daw po ng BA. Kaya sponsor din Sana ako. all. Sino nag-sponsor sa'yo? Pa-sponsor pa ano?
Si, Sana all na lang tayo. sana all na lang. Sino ba yung sponsor ko dyan? Ay, sino ba yung available dyan? Baka naman. Ate Lynn, ano ba yan sa pin mo? Ewan ko. Ate Lynn. Hindi ko na inaano. Pahala na si YouTube. Hindi, ilang request ka ba? Oo, nag-request na ako. Uy, nabungol na ako dyan. Sino nag-iiko? May nag-echo. Ang sakit sa tenga. Bungol na ako sa nag-iiko. Sino nag-e-echo? Paano po not invite ng editor? Yun na naman. Alam mo naman tayo, yun nakapagod ito. Si Chong TV, ala. Hello, Chong. Kumusta? Uy, sasakalin ko na talaga yung nag-iiko dyan eh. Sakit sa tenga. Naka pa naman si ate. Naka-headset. At sakit sa tenga. Bungol na ako, pati tuloy-tuloy, natunaw. Ate Lynn, Ayan, nagpakita na si Jen. Nagpakita na. Sana all maganda. sa manage. Sigurado si Shelsby nang Hello, nag-ano I'm dyan. watching nag-iiko. O hindi ako, excuse me. Christine TV, mega love shout out. Sana on my TV. John Lewis, hello host. Hello sa inyong mga host. Thank you, thank you. Nag-shout out Gusto mo sa ba inyo. magkaroon ng Hello, TV? guys. Hindi, ayoko na may TV. 16 lang yung gusto ko. Flat screen. Gusto mo ba? Saan? Ay, wait lang ha. Bakit? Ganyan ka naman host eh. Mangkikiwan ka rin. Matay pa rin. Yung manok ko, kanina pa ito nagmamakaawang kasta rin. Ba't naman ang si Ate Lynn? Ba't nalaglag si Ate Lynn? Siguro nasaktan Ayan, siya sa ano. Hanggang ngayon, mag-book pa rin. Diyos ko, walang pag-book. May itlog yung manok ko, kawawa, kasi matay. E di kayo na ang dalawang nagluluto. Kain ka na lang. Yung manok ko. Pakita mo din naman yung sa'yo, shells naman. Hindi akong bra. Ano, pakita ko utong ko, ganon. Wala akong bra kasi. Sana all may utong. Sige, mag-band-aid na lang ako. Para ano. Pakin-tape naman. Pakin-tape naman para malaki-laki. Then, puro nag-iitakan tong mga to. Maingay ba? Ay, hindi maingay. Hindi ko naririnig yan. Hindi, okay ko yan. Hindi namin alam. Ay, andito na ulit si, adjustable admin. Asan kaya si Mr. Lino? Miss din yun eh. Oo nga, Mag-akit, hindi mo siya maakyat. Ano? Hindi, one time agad sa akin siya eh. Tsaka si Uno. Buti pa kayo. Bakit ako? Wala ng time. Kulang sa time management. Host, baba mo mic.
Vicky ka. Ay, Mel, sa Mega Love shout out ko. Host, ibaba mo daw yung mic mo. Masyadong Marinig ba ako? mataas. Oo, konti lang. Kasi hindi talaga yung Ay, di ka makita ni Chong. Ay, Chong, congratulations. Morning na siya? Morning na ba siya? Hindi, may anak na siya. Morning na? Hindi, joke Ano ka ba? lang Prank lang yun, yun. Mel. Prank lang yun. Prank lang yun. Nainis lang ko dyan. Prank lang yon, gago. Oo, prank lang yun. Abnormal na yan. Naiinis ako. Kasi, Ben, Mais ayos ka, Chong, sabi ha? ko, sabi ko pa naman, sigurado ka sa'yo yun. Eh, ang daming lalaki nun. Mukha pa lang nun. Ilatsyada pa lang ng mukha nun. Sabi niya, oo ate, kasi ngayon lang yung sinabi. Ngayon lang yung sinabi, bukol na. Ganun pa ako. Bukol na bukol. Post, ibaba mo mic mo na di ka na nakikita. Alam ko may biit ka, haha. Oy, Sabi Ate ni Mel, Alonso, baka balo talaga to si Ate Mel. Ate Mel, baka ikaw Ano? ang sponsor. Baka naman, pa-sponsor ng B8 yan. Sana all. Ayan, maraming salamat po sa sponsor sa PA. Sana all may sponsor mo. Niluluko lang kayo niyan. Siya ang bumili dyan. Ano ibibili Sino ko? isa? Tikit? Magpa-sponsor nga ako. Maghanap nga ako ng sponsor ng B8. Ibaba mo kasi, Tres Kids, yung ano. Wala nang ibababa dito, Tres. Kung gusto mong ibaba o itataas. E di ikaw ang Ikaw yung bumaba. tumaas. Hindi niyo na ako makita. Ang makita niyo mga katabaan ko. Makulit yan, Hais. Ano bang, baka kasi mababa yung upuan mo. Umupo ka ng 2 indanang upuan. Nasa kama ako. Wala akong upuan. Sana all walang trabaho. Makapag na nga. Wala nga akong trabaho eh. Lockdown kasi dito. Huwag mo Kaya yung pala. stand ng mic. Ang dami mong alam, Chong. Ano ba gusto mo? Gusto mo lang ako makita? Adi, tanggalin ko na lang ang mic. Siyempre. Kailangan host ka, di ba? May host ba na hindi pwede makita? Mega love shout out sa ating 10 million in the house. 10 million ba? Ilang million? Nang hula. Huwag mo yung stand ng mic. Million? Kung bakit ang tsura mo, Dad, Ano yan? Red. isda. Isda? Ang pangit na ito. Huwag mo nang tignan. Lutuin mo na. Oo nga. Pero masarap yan. May malaki, may maliit ang itlog. Tanong mo kay Chong. Diba, Chong? Ang itlog, may maliit, may malaki. Uy, nasunog yung kawawa naman, oh. Kaya baka hindi pantay. Nasunog, oh, tingnan nyo. Sunog yung niluluto mo. Hindi, kasi may toyo pala siya, kaya ganyan ang kulay. May babad kasi Cover ng nila OPM hit ko. Viral sa FB. Kinanta ko. Alin? Yung very good. Alin? Cover ka ng Ano yung kinanta mo? You want ko, fire? viral sa FB, kinanta ko. Ano yun? Ano yung nag-viral sa kanya? Makabili nga ng B8 para mag-microphone ako dito sa shop. Bili ka ng B8, 10. Ate, Ate Lynn, sabi mo, padili. para konting boses mo na lang, maririnig ang lahat. Kaya nga. Isigaw to, pasok mga suki. Resong Pasok Divisoria. mga
Ay, ano Bians, naman yung nasa kinanta ni Pilipinas Chong? ka Parang na? hindi ko naman na ano. Hindi siya. Ah, okay. Hindi kang kalimutan. Sumikat na pala si Chong yun na hindi natin alam. Change oil na, na Ate Ate Lay. Lay. Ay, hindi pa ako nakapag-change oil, ha. Maghahanap ako dito ng mag-change oil. Ipa-overhaul ko pa. Ano na ngayon, te? Pabomba na yan, pabomba. Grabe, Hindi, pasama ng papavacuum pasama. ko. Di pa kita pagluto. Pasama ng pasama yun. Nagugutom na ako eh. Kumain ka na. Kaso nagluluto kasi si Bians, kaya nagutom si host. Nakakagutom sila. Prepare pa lang ako. Mas lalo na yung kay, ano, kay Treskel. Sesame ang nakikita ko. Yung munggo, masarap yun. Oh, pangrayuma. Baby ko ay Ay, baby ko, supot pa. Supot. Dahil Dahil maliit maliit ang ang kanyang kanyang bitlog. Ay, naku, ang betlog na yan. Pigain mo yung bitlog mo. Parang, nainis ka sa bed mo. Silip ba? Ano bang nangyari Para sa lumaki daw Ate Lynn. Wala, nanggigigil lang ako sa bitlog na yan. Ano bang meron dyan? Pians, ano ba yung ginagawa mo? Ang dami mo nang nilalahok dyan. Dahil ang kanyang itlog ay kulubot. May patawa na si Mayor. Oh, nahulog na naman siya. Ayan, nahulog po si Ate Lynn. Arupok. Nahuhulog sa madalang tao. Tres Piazza, anong ginagawa mo? Nilalamutak ko yan. Hindi, siyempre hindi ako nalo. Ayun na, may narinig ko mo. Baby ko ay supot. Tulad mo, Chong TV. Di ba, Chong TV, supot ka? Malakas ba? Malakas ba? Sobra. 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 Paano ko ba Parang, ito iyan? parang ang tumawa si parang ang tumawa yung isang barangay. Oo, parang ang tone. Nasa liga, Ayan. parang nasa liga ng basketball. Ayan. Okay na ba? Hindi, Okay na po, okay na. sound kasi. Sound effect. Wow! Ha? May echo ho. Ano echo? Echo, may echo. Ayan ba? Okay na ba? Hello? Hindi pa rin. Yung paanong manok, itatago ko. Pang soup. Ano yun? Paa? Oo, paanong manok. Ilalagay sa soup. Kaya tinatago. Adidas? Adidas. Kasi maganda Ice raw cream yung tayo, sa- ice cream. Ice cream tayo, ice cream. Sige lang. Hindi ko alam. Wala na nga echo eh. Wala na, Ano okay na. echo? Echo. O,
Okay na nga. Okay na. Nakakatawa naman si Sis Ligaya. Sabi nga dun sa TV na siya. LS yung isa sa Tres Marias. Lahat ito. Wait lang ha, wait lang. What happened? Sa mga gawing palad. Sabi ni Ate Rit, ingat kayo lahat. Asan ka na ba, Tiling? Ba't hindi ka nag-ingat? Kasi nahulog ka sa maling tao. Tao. Bakit, Tiling? May customer na? Dati, Akala ko nasa parlor siya. Kasi nung book na. Sabi ko sana ulit. Asan? Yung pala, Nagbubukas na ako siya. akala ko nasa parlor. Ah, Kasi yung book niya, parang naka-shower ka. alala ko ang mga araw na dapat tayong dalawa. tamo na, host. Para ganahan kami magluto. Kanta ka. Diyan muna kayo at matutulog ako. Kanta ka muna, Ted. Magbubukas na nga ako. LS Yorme. Ang gulo nyo. Tresel. Hmm. Hmm? Ba't hindi nag-LS yan? Ano? Ba't hindi nag-LS Yorme? Si? Ha? Sino? Busy? Si Yorme. Ba't hindi nag-LS? Tatang? Hindi ko alam. Oo. Kasi, kagabi nag-LS siya, di ba? Dun sa ano. Tapos, sabi ni Kamonay, pinilex daw yung proposal ni, ni Papadutdot. Sabi. Ano? Oo. Yung, Nakanat sa piling ko. Ba't kaya? may sariling mundo yan si host. Pala kayo dyan pagluto. Ang gulo niyo. Para kayong bulbul. Ay, wala kaming bulbul. Nag-shave kami, Oo nga. tsaka nagtitrim. Yaki ka. Pabasto, bahala kayo dyan. Wala kaming bulbul, katigan. Ikaw mayroon nun, katigan ka. Kasi balbon ka, be. Yung B8 ko, papadala ko na ng Pinas eh. Wala naman ako dito. Hindi ako nakakapag-LS eh. Tapos, wala nga kami space. Ang lit ng space namin, di ba? Saan ko ikakabit yan? Saan ko... Di all by ginaya.
Sa ilalim ng buwan. Ayoko nun. Gusto ko ikatang isip. Ilalim ng buwan. Alam mo, naiyak talaga ako dun sa ano. Naiyak ako dun sa proposal ng Ba't kaya gano'n, no? Yung gusto mo, hindi ka gusto, no? Ba't kaya gano'n? Ganun talaga. Naiyak ako doon. Yung mga nagugustuhan mo, Ha? Katang isip. Kantahin mo, Teres. yung mga nagugustuhan natin, hindi tayo gusto. Wow, Archie. Siya naman. Masasabi na lang sa'yo, sorry na, B. Lahat ay kumakanta. Grabe ang pagkasunog naman. Tingnan nyo, oh. Ba yan? Grabe naman yan. Ano ba? Hindi kasi may toyo siya. May toyo, tapos, yung gagawin kong toasted, ayan, nasunog, hindi toasted siya. Lalagay ko kasi sa Nasobrahan. Nasobrahan sa toasted. Binago ko, hinugasan ko yung kalahati. Pwede naman kasi. May toyo ka. Toyo ka rin kasi, sabi ni Remy. Pero love mo ako, katigang, kahit may toyo. Okay. Oo. Kawawa yung kaldero, ang itim. Una kong makita ang inyong kanta. Ano to? Ano yung kanta to? Magkatabi tayo sa duyan, sa ilalim ng buwan, buhangin sa ating mga paa, ang dagat ay kumakanta. Matagal na ring magkakilala, minahal ko na kayo ng una. Unang kong makita ang inyong mga mukha. Alam ka na, una mo makita puwet namin. Sorry na, B. Sorry, Gabi! Ano to? Pahulaan. Sorry na, B. Hot dog, cheese dog, footlong. Katigang nakailang oras ka sa ilas mo? Oh, nawala si Ters Bians. Nahulog din. Marupok. Ganyan talaga ang mga marurupok. Nahuhulog sa Manila. Hot dog, cheese dog, tatay mong nabaldog. Oo, ganyan yon. Sorry na, B. Di ka magsasorry? Sabi. Sorry na, B. Akit ka, Chong. Uy, akit ka, Chong. Chong, akit ka. At hindi pwede mag-request. Anong request? Well, Pakalandan yung babae, puro kayo hugot, paubaya. Ano yung 1.5? Post ka, i-edit kita. Sino ba, Chong? anong klase mo? Adi, kanta ka na, Tres. Anong kakantayin mo? Paubaya? Hindi. Ayoko na
paubaya. Gusto ko ikatlong isip. Ano yun? Sa December Avenue rin yun. Ano kata? Wait lang. Kathang isip. Wait lang ha. Kata? Kathang. Kat, K. Kathang isip. Kay Ben Ben. Kay Ben Ben. Ito, pakinggan mo. Naririnig mo? Tingnan mo to. Ito ba? Pakinggan mo to. Ha? Naririnig mo? Ay. Pang lalaki naman. Pang lalaki to. Ay, ito Ayan. yung gusto. Ito ba yan? Yeah. Ito'y Hindi pang babae. lumisan na ako. Ito, lalaki to eh. Huwag pa ubaya. Huwag pa ubaya pa susubugin ko na kayo dyan. Ano? Huwag daw pa ubaya, papasabugin daw tayo. May babaeng kumanta nito? O ito ang Oo, kumanta? Ako kumanta no. Female version. Sino nga version nito? Wait. O, paubaya. Ano yan? Paubaya ka. Pasabugin ko ka. Ako na kayo. Tawa na kayo sa paubaya. Ang dami na kasi nagpaubaya na hindi naman talaga ano. Hindi nila Wait, nagampanan Ren. Dapat pagpapaubaya. yung pambabae naman yung ipapakanta mo sa akin. Ano kaya? Eh di ano? Ano ba? Alam ko na. Yung ano, yung tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Ano yung title nun? Tatak. Ano yun? Ano yun? Tatakbo, Tibo-tibo ba yun? sisigaw ang pangalan mo. Wait. Ano? Anong title nun? Premium nyo, puro paubaya, pati ba naman sa LS? Ay! Tapos na yung paubaya na yun. Mayroon na nga akong pagsisisi at saka may ex, di ba? Ano pa kat ano no? Title. Hindi ko yung title nun eh. Baka ito tititbot. Titibo-tibo. Hindi yun, titibo-tibo, hindi yun. Ano yun? Hindi ko ano. Ano na nga yung title nun? Tatakbo, sisigaw na lang. Comment below. Ano daw title? Yung tatalon. Ano ba? Yun pala. Kahit ayaw mo na. Kahit ayaw mo na. Oo. Kahit ayaw. Kahit ayaw mo na. Balik ka talaga sa panlalaki ah. Lalaki ba yun? Oo. James Bond. Hindi ko alam yung lalaki. Kahit ikaw ay Babae yun. magaling. Babae ba yun?
Di ba ako naririnig? O naririnig? Kahit ikaw Kahit ikaw ang... Tampa pa masyado. Yung ano na lakor. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Sige, tandaan na. Hindi ko talaga kaya. Kahit Mababa yung ano, mababa yung sound. Ay, mababa kasi yung ano, yung kanta. wow, edi itaas mo. Hello? Parang hina kasi ng mic ko. Hello? Hello, hello? Okay na yan. Hello, mic. Okay. Iba na lang. Torete. Gusto mo ba torete? Ayaw. Ano yun? Ayaw. Tatalon, tatakbo. Ano na Wait lang. lang. Bahala ka na sa buhay mo. Ayaw mo yung request ko eh. Bahala ka na sa buhay mo. Kasi yung ano naman yung request mo. Chorus na lang, chorus. Kahit puta at talo, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. O bakit ba kailangan pang umalis? Bakit na magkanalo? Ang ingay naman kasi. Ayusin natin to. Dahil sabihin na pero pinag-isipan mo pa. Lapit ang lapit, ako lalapit, lalo ng lalo. Ba't ka lumalayo, labo, ika'y malabo, malabo, ika'y malabo, umalik. At ano ba yung maingay? At hindi ka babalik. Di mo lang yung pupunta. Kung ako ba ay magpipigyan. O nalilit saan. Tatakbo, tatalon, sigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. O bakit daw kailangan pang umalis? Pakiusap na huwag ka na umalis. Umis pala. Luminis. Ang sakit sa tenga yung ano. Promise. Ang lakas kasi Ang sakit yung sa tenga. aircon stress. Sa'yo ba yun? Alin? May, parang may kumakaluskos. Alin ba? Wala naman. Oh, baka dito siguro to sa headset. Hindi, at saka ano, ang lakas kasi ng echo mo, tapos naka-headset ka. Ah, Kaya ganun ba yun? Oo, lakas ng echo mo. Mahina na nga. Tapos, ano, Ayan. Ayan, okay na. Mahina na. sa letter ng D, Masyado bingo. Pinoy. Damdampi. Tingnan ko nga kung malakas. O, sa headset yan, Total Vivo Nation.
Sige na lang, kantayin mo na yung torete mo dyan. Saan? Para naman napilitan ka sa turete. Kasi pinaglalaban mo yun eh. Kanina pa eh. Wala lang. Gusto ko lang kantahin. Malay ko, gusto Sige, mo. Sige, kantayin mo na yung torete mo. Torete. Torete. Sige na, kantayin mo na. Do not update. Dali na lang. Maaari pa pagbigyan. Aalis na nga. Maaari bang hawakan ang iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masiling pagkamagal. Di ko ipipilit sa'yo, ikaw nalilipad. Isip ko'y dati sa'yo. Ng gabi pa nang tayo'y pinagtagpo. Na para bang tumulat ng lalumbik, nanginginig na ako. Akala ko nung una, may bukas na ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagkako. Tete, tete, tete ako. Tete, tete, sa'yo. May naririnig talaga akong kakaiba. Ay! Ang sakit talaga sa tenga, promise. Ang galing ba? Wala naman ako naka-video, naka-silent naman. Yung mic mo yan, sa headset mo siguro yan. Baka nga sa headset ko itong Steam headset to ah. Masisira yata yung tenga ko. Hindi pa pala ako sisisi. Masisira yata yung... Oh my God. Turete sa'yo. Hello. Tingnan ko nga. Hello? May ano ba ako? Hello ka ng hello. Ano bang problema? Hello, mo sa my... hello? Party Sabi mo tuloy ni naman. Mel. Sige. Host, tapan mo na headset mo. OF booking, mega nag-shoutout. Mega Okay, love babayaran shoutout, na- OFW booking. Baba lang po kayo, FW, ng madikitan po kita. Na maano. Ay, diyan pala si ano? Totoy Babaero New Zealand. Hindi, si Kamuna yan. Kala ko sino eh. Yan si Kuya. Wait.
Wala siyang jacket. Bigyan ko siya ng jacket. Jacket. Sino walang jacket? Suzette. Sa headset ko nga to. Ano nangyari sa headset ko? Baba ka lang po, OFW booking. Pwedeng pa-booking. Saan po dyan dito sa New Zealand? Po? Oh my God. Natatawa Ayaw. si host. Natatawa ako na marinig ko ang balita. Mayroon ka ng iba. Oh, yun o. Host, tapon mo na yung B8 mo, mas maganda original voice. True. Ano daw? Oh, tapon mo na yung baby. Magandang original. Wag, sayang. Maganda yung original voice. Okay lang yan, kumapit tayo sa baby. Kulit ng... Ayan, meron ng jacket si Totoy Bibo, Ay, Totoy Totoy babaero ng New Zealand. Bakit Totoy babaero? Wala kasi ginawa namin ng tawag dito. Ng, Hindi nga babaero. Charot. Nag-ano kami ng ninja ni Kuya. Wait lang, babala ako saglit. Sige, sige, sige. Sa ilalim ng kanta tayo. Hantayin ko makakanta na nga lang. OFW cooking, si Tatay Bibo ng New Zealand ang tinutukoy niyo host. Ano yun? Host, hindi ka po makita. Ayoko po makita. Charot. Ayan, mega love shoutout and NSP Official TV, mega love shoutout. My dear at sa lahat. Hagdan! Oh my God. Ayan, nagbaba na ako ng hagdan. Ayan, mega love shoutout sa iyo. Sis Inday Tep, mega love shoutout sa lahat po. Yahoo! Ba't parang hina? Hello? Wala ka dyan. Bala kayo mabingi. Ayan, sa letrang O. Sa letrang O. Mega shoutout Kuya, my dear NSB at saka kay Inday Tep. Mega shoutout sa inyo. Aray. Ba't ang rupok po, shucks? Kasi marupok ka.
Amag. Batang rupok ko, shucks. Sabi ni Iyaking Chang. Ano ba meron Naku, dito? date man ako ng my dear ko marupok. Uy! May nag-shoutout sa sa marupok ko si NSP Official TV. Meron po tayong pabinggo dito, Kamonay. May sponsor po si Ate Pag, Mel. ano po, mag-press 1 po kayo dyan. Sponsor po ni Ate Mel. Salamat sa Ate Mel sa sa tawag dito. Palagi mo pag-sponsor kay host. Mega love shout out Yorme. Hindi yan si Kuya Yorme. Kuya, my dear, hindi yan gagawa ng ganyang ninja. Hindi pa naisona si si Kamonay. Pati tuloy si din, si Dayner. Tatakot. Sisigaw ang pangalan mo. May sinend ako iyakin. NSP Official. Oo, Kuya, my dear, si Kamona yan. Hindi yan si Kuya. Yes. Alisin niyo muna yung tenga niyo. Lakas ng voice ng baby mo, my dear. Marupok, sakit sa tenga. Hindi ko na. Okay ka, marupok. Ay, hindi pala. Wow, mali pala ako. Marami naman mali, bahala kayo dyan. Anong oras na si Kuya? Mali. Na maling akal. Hindi nag-edit yan. Gayon. Hindi yata kasi ewan ko dun. Bakit? Oh, bakit? Tanong mo ko. Bala ka dyan. Sinong bala ka dyan? Si Bala ka rin dyan. Zeros. Some people... Kanta ka na, Tres. Some people want it all. Ayan. Ano pa kakantayin ko? Nabibinga ako sa Huwag ka na kasing mag-head. Huwag ka na kasing mag-headset. Hindi ko maririnig yung boses ko. Bakit ba kailangan marinig ang boses mo? Boses mo na nga yan. Hindi ko nga hindi ba? Palinghado naman yung mo Ano bang kanta? Kanta, ano bang request dyan? Mag-request kayo. Mag-request na naman, tapos hindi niya kakantahin. Ano ba yan? Tapos, hindi makakasin. Hindi niya makakantahin. Nakakaano lang Request po. Ano po yun? Ulan. Edit? Ulan. Ay? Diyos. Ulan ba yun? Ulan. Sino kumanta? Basang-basa sa ulan ba? Papasil.
Ano na? Host. Wait, oh. Pinapakinggan ko nga eh. Ay, may sinasabi si Marupok and Sino? My dear Shelsby, may nasend pa ako sa'yo. Okay po, my dear. Si Lani? Si Lani ang kumanta, ang ulan? Ulan? Oo, Hindi ko si lang Lani alam. ko yun. Asan na pala si, Chong. Chong, Nawala si Chong. Nawala si Chong. Hindi naman si Lani yun eh. Si Lani. Di ako makaakyat ha, charge ako. Well, di kami naniniwala. Mac Aldrin, may ka nag-shout out. Ben and Ben po yun. Oo, Ben and Ben. Gusto ko rin yung Mac Aldrin. Katang isip. Oo. Gusto ko yan katang isip. Gawa mo nga ako. Ay, ito. Ito ba yun? Ano Ito yun? ba yun? Wait. Inalang ulan. Ito ba yun? Ano na yun? Ng katapusan. Di mo pa marinig? Rinig. Oh. Loud. Ang walang humpay sa kabila ng lahat ng ating pagsisikap, limutin ka, di pa rin magawa. Ito pa yung indicted? Oo. Mali daw eh. Hindi naman ako tanga. Alam ko nang wala ka na, pero lahat na natanggap. Di na kita kapiling, iwan mo ako. Iisa sa gitna ng dilim at basang-basa na sa ulan. Ano ba yun, Indayten? Pero huwag mag-alala, di na kita gagambala. Ako naman ngayon, kapiling ka na pa. Tanging hiling ko sa'yo, umuulan. Maalala mo sana may nagmamahal sa'yo. Ako. La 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 la. Ang sak. Ilabas ang alak niya, no? Bagay na. Hindi na lang umulan. Hanggang katapusan. Ulan. Hirap ko ngayon. Parang walang pa. Wala na.
baka ma-copyright tayo. Hindi, Tep, magulo na si host. Nakigulo ka pa rin. si... si What back sa table? Sorry Tila, po. please. Tila. Ayun. Tila na, please. Kakantahin pa rin ni host. That to Si si Tres Chels daw ang kakanta. Request. Walang problema dun. Request po kayo kay Tres Chels. Kahit kakantahin yan. Ano ba? Bakit ba yung boses? Yung sa telepono? May kulog daw pangit daw Okay. Sino? Sabi mo. Ako daw yung boses. Di masabi? Nagtatawa ka invite ko pa. Parang wala kang tiwala sa akin, ha? Strong. Ano na? Para wala kang tiwala kay Tres Chels. Ginaganyan niyo. Sige. Parang lang. Yung mga viewers mo, bastos. Mga viewers mo, ha? Kung babastos, ha? Lalo-lalo na si Inday Tep. Bantay ka lang. Mag-LS ka mamaya, di ba? Tingnan mo lang. Babastos. So, Ate Mel, ha? Tandaan ko yan, ha? Sorry, Sample na Tep. share. Hindi ko alam yung tila. Hindi ko naman alam yung kanta. Request na kasi kayo. Request pa. Request. Tapos di mo naman inaano. Ayoko na. Sabi ni ni Inday Tep. Kanta kayong dalawa. Napilitan. Si ano? Wag ako Inday Ano? Tep, please. Tingnan ka nga yun. Kanta ka daw kahit sa pet daw. Ayaw mo Si pong padamihin. si Tres Chels. Ano yan original Ano voice. ba? Ako, maybe 8. Ano ba yan pag nag-request di naman alam kantahin? Kaya nga, Ate Mel, parang rin si host parang nampaprank lang sa atin Hindi ko naman alam yung tila. Tila, ibon kong lumipad. Di ba yun? Di ba tila, ibon kong lumipad. Kumanta ka na lang ng gusto mo. Baka mamaya natulog ka na pala siya. Ano daw? When you look at me. When you look at me. Tapos hindi mo Oh my gosh. Kanta talaga. Ang taas nun. When I look at tingnan mo. Huwag ka na kasi magsabi ng request. Tapos ang taas no. Hindi ka kaya. Pantalapin. Katahin mo na lang yung gusto mo. Kakatayin ko na nga. Ito na nga. Ito na kakatayin ko na. Yung when I look at you. Try mo pakinggan kanta ng Bandang Lapis. May nagre-request sa Messenger, Wala dito sa LS mo. Sa Messenger nagre-request. Ano sabi? Sabi niya, try mo pakinggan kanta ng Bandang Lapis. Try nga. Try nga natin kung ano yung Bandang Lapis. Sana may nagre-request. Tara na guys, iwanan na natin si host
Isa. Mag-isa. Everybody needs Everybody needs a song, Kantahin mo. beautiful melody. When the night's so long, there's always wala tuloy ako. This night could easily with my world is falling apart and there's no light to break out the night between us. I look at you. Where away, I slowly showing I can't find my home anymore. That's when I look at you. Tama na yan, inom mo na. I look at you. I see forgiveness. I see the truth. You love me for who I am. Like the stars or the moon. Right there where they belong. And I know I'm not alone with my world is falling apart and there's no Hindi pa. Ano daw? Manok. Ikaw ba pa rin? Okay na? Precious, Precious, binabura ka na. Binabalura ka na ni Mel kapag kumakanta ka na. Hindi yan ang Request ano daw? Go. Ay, invited yung mani sa table number 3. Nakalimutan mo serve. Yung hubad. Hubad na mani. Sabi dito, tayo ira na nila. Request po, pakitape ang bibig niyo. Sama. Pitin, sabi isa pa. Kasi, ayoko na kasi may nagpapatape ng aking bibig. Ayan, nakakanta ko yung request mo, ha? Ano, request ko kay Trestel. Siya naman daw ang kakanta. Kantayin mo daw yung On the Wings of Love. On the Wings of Love daw. Ano yan? Request O, ko. diba? Oo. O, ikaw. Table Ano number sabi? 3. Pati mo sa kanan ng host. Wow, sana all table. Iyakin channel. Makahubad. Hindi. Nakahubad? Hindi. Wala pa sa backlog niya. Bahala ka dyan. O, langit-langit na. Okay lang yan na makita nila yung betlog. Lupang hinirang para alisin na. Ayan, meron na siyang jacket, si Mac Aldrin TV. Lupang hinirang, bawal po yun. Bawal po yun. Kasi maano tayo. Baka po tayo ay mawala. Matimoni si host. Baka matimoni si host. Ami, Credentials 316, matagyak sa baba. Iyakin channel kay My Dear na di ako paborito. Sana all pinapaborito. Ano na, go, kanta na. Ano daw, On the Wings of Love.
Ayoko na on the wings of love. Wala naman tayong wala tayong love at saka wala tayong wings. Chicken wings, makrona, gano'n na lang. Ako na lang to, na para kay ano. Sana all favorites. Sorry na, B. Ako- Hot cheese dog, tatay mo. Baldog. Sorry na, B. Sorry na. Sorry na, B. Ako kakanta ng On the Wings of Love. Bahala ka sa buhay mo, mag-on the wings of love ka dyan. Basta ako gusto ko. Ayaw kasi ni ano eh, ano ba yung gusto mo? Pero di ka naman gusto. Kaya hindi na. Kailan mo ba nagustuhan ang gusto ko? At kaya ko nagustuhan yung gusto mo na hindi ko rin gusto. Ang gulo. Oh, start na pa. Just my... Wala ka pala yung title. Nauuna ako sa kanta. Just smile for me and let the way begin. You're the sunshine that ba't parang bag? I'm surely always in the sky. Come to take my hand and there we will ride. On the wings of love, upon a cloud, the only way to fly. It's all the winds of love, the winds of love, only the two of us together fly high. Flying high upon the wings of love. Hindi ko pala masyado to alam. It's you belongs to me. Di ba ganun yun? Ayun na! Sige, ikaw daw. Sige. Bahala ka sa dyan, buhay mo, host. Malaki ka na. Malaki talaga ako, Mate Alonso. Iyakin channel. Kuya my dear, naubusan tayo ng tokwa. Request po ba kayo? Sige, request lang. Love you! Nagre-request tapos di mo naman kakantahin ba yan? Ano ba yung kanta mo ulit? Tatakbo. Ha? Ikaw lang. Anong kanta? Malay mo, meron pang... Ano nga? Ano? Ano ba? Request po kayo. Yan na naman. Ang pa-request na naman. Diyos ko, request po kayo. Rude. Rude. Sorry na, B. Kuya Maider. Sorry na, B. Cheese dog, hot dog, tatay mong baldog. Ikaw, iyakin channel. Anong request mo? Ayun na naman. Ano ba Ano? Oh, hindi mo naman gusto yung kung di rin lang, ikaw ang dahilan. Hindi rin mo. Ikaw na mag-decide kasi. Anong kanta yun? Hiritang daw? Hindi rin lang. Ganon. Ikaw ang dahilan. Ikaw na kumanta.
Buti naman, Ayan, hindi na may naman niya alam. shoutout sa 8 million in the house. Request Ano ka na tapos lang? hindi alam. Kaya nga mag-request kayo. Yung alam ko lang ang kakantahin ko. Eh di ikaw na mag-decide. Ayoko mag-decide. Visit. Ano pa? Sige na. Ano na lang. Parang nawala na sila. Diyan pa sila. 8 million in the Natulog, house. natulog yata sila. Natutulog. Hindi, nagtsatsaga nga sa iyo eh. Sa iyo sa iyo lang. Sana all pinagtsatsagaan. Okay lang, sanay na ako ng pinagtsatsagaan. What? Eto na lang, kantahin ko yun. Uy, umingi na hagdan si Iyakin kanina. Sabi niya hindi daw siya aak. Sige, bibigyan ko siya ng Muli daw, muli. muli, ibalik. Hindi na kailangan ibalik Muli. ang nakaraan. Balik. Ang tamis ng pag-ibig. Si muli. Ito yung pinapakanta sa akin ni Ate Lynn na pero umalis siya. Muli, ibalik ang tamis. Hanggang ngayon daw ni Kayla, sabi ni Iyakin. Hanggang ngayon, iyak ka pa rin. Hindi ka pa rin patapos. Hindi Ayan pa na rin siya, ayun ba? na. Ayun. Nasa ano na pala. I'm sorry, Trap. Ano, Tre? Hanggang ngayon ni Kayla. Wait lang. Hanggang ngayon, ako... Ito muna katay ko. Wala ka sa ni, ano, ni Hindi na naubos Kaya nga eh. ang hirap ko. Kaya ako'y Kung pagbigyan mo. makikita tayong muli, hayaan mo. Di kita ibubuko. Sino man kasama mo. Kung makikita tayong muli, tuloy ka lang. Kahit pa mausap siya, di na niya malalaman. Minahal mo ko noon, may pangako kailanman. Sana ulan. Di na noon, ngunit iyon napabayaan. At ngayon tapos na tayo, nasabi ka na nangangamba. Di na ko aasang magkita man tayong muli. Wag baka uwi. Alam mo yung FNF ko, pero malulubat na pala yun. Ano yung request mo? Hanggang ngayon ni Kayla. Pero, Shelly, ano, ba't ang lakas ng tama mo ngayon? May problema ka ba? May pinagdadaanan ka ba? Hindi ko kami. Bakit? Ano ba? May pinapanood ako yung kay Papa Dutdot. Anong lakas ng tama? Hindi nga ako umiimik. Hindi, kanina pa eh. Tawa lang ako sa'yo eh. Kung ano naman sasabi mo, pati yung mga salitang kalye. Sis Jerome. Lang. Hanggang ngayon, ikaw, ayun ba yan? Hanggang ngayon, ako Kaway ng Hindi yan. Sa
Ito ngayon kay Kylie. Pero hindi ko alam kung anong kanta to. Kayla. Sa aking pag-iisa, Di ba? Ang ganda. alaala ka, bakit hanggang ngayon at ikaw pa rin sinta? Sa ating tuwing sa pagtulog mo, harap mo pa ako hanggang sa pag-ising mo. Ito ba yun? Kailanman ikaw inibig ng tunay. Huwag mong limutin, pag-ibig sa'kin ay iyong pinatuma. Ng puso, huwag mong itako sa isang kahapon. Sana'y magpalit na mapawi ang at hanggang ngayon ay ikaw pa rin ang mahal. Okay na? Huwag kang iiyak ha. Saan mo umiiyak? Ano ba ginagawa niya? Ano ni Trestle? Pinapanood daw niya yung yung video ni Papa Dutto. Yung Hindi ko kasi napanood. hindi ko na maintindihan yung ano nila eh. Bandang huli, parang hindi naman sila na, yung pagkasabi ng, Hindi, umayaw yung babae. Ayaw nung babae. parang hindi naman nagsalita. Kasi nga ayaw. Alam mo yung, may video pa yan na na pinilit pa ng isang babae na pumasok sa... Pero totoo talaga yun. Pero totoo ba yun. talaga yun na naliligaw siya? Hindi. Oh my God! Ang sakit. Siyempre nag-effort. Nag-effort siya, kaya pala napakasad niya. Hindi scripted, totoo yun. Tapos, may isang babae na pinilit yung babae na nililigawan ni Papa Dutto na pumasok dun sa bilog, dun sa heart. Oo nga. Diba? Hindi Tapos yung ayaw bilog, na. mukha yung bilog siya. Mukha naman sana. Nago, ito naman siya sa Trestle. Oo na nga ako eh. Tapos bigla ka nga. Ang sakit, diba? Kaya nasabi ko kayo, diba? Bakit kaya yung mga taong gusto natin? Sobrang sakit nun, no? Kung ako yun, hindi. Buti lang di ko naranasan yun. Alam mo ba, minsan na lang mangyari yun sa mga, di ba? Ang galing kumanta ni host. Thank you po, may, Mac Aldrin. Naniwala ka naman, bulero yan si Mac Aldrin. May toyo Hindi yan. mo naniwala, nagpapasalamat ko. Nagpapasalamat lang ako. Ito talaga, Tres. Makababa na nga. Panira naman ang moment ko talaga. Bakit? Huwag kang bababa. Narinig yung piano. Kanino po yan? Dito sa bahay. Ang galing nga eh. Ano ang galing? Walang kabisa-bisa. Tik, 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 tik. How to be. Natin mo nga. Parang lasing tres. How to
Inuman na tayo. Oh my God. I hate drugs. Ako, hindi ako pwede. Bagong buhay na ako, Tres. Ako din naman ah. Ibiro na Ay, hindi yung tanong din ni Papa Dot. Nagtanong kasi siya yes or no. Parang ano naman, sa pilitan. Will be you. Ano ba yun? Yes or no? No. Kaya ito eh. Tama? Okay. Ingat sila. Aldrin. Bolero daw, totoo naman magaling kumanta. Si ano? Sino? Si ano? Treskel? Tres, binabalahura ka ni Teddy. Tres, Chelsea. Busy siya, huwag kang maingay. Pero ano talaga ako sa ano ni Papa Dudut. Nag-effort sa ano. Hoy, tawag dito. Of course, talaga mag-i-effort ang lalaki. My gosh. Ito naman. Ano Ha? naman basta-basta lang. Tayo na, gano'n. Mas maging ganda kaya ng gano'n na ano, yung niligawan ka na may pagganong effect. Di ba ang sweet? Di ba? Parang Siguro, bira na. iiyak talaga ako nun. Umiyak yung babae, pero sabi niya no. Ano, trusted. Tanungin mo si Tres Bians kung iiyak siya pag ganyan. Mga visit kayo. Siguro. Oo, yan. Wow, siguro pa talaga. My gosh. Sabi ko Ay, yun, wait lang. Tanungin ko rin si ano, si Tres niya. Kung ginawa rin yun sa'yo, iiyak ka rin. Wala na. Sino ako? Hindi. Pwede nga! Hindi kasi may ano, pero hindi ganyan. Ayun na Pero ka ng Sharon Ryan. Anthony Gihaw. kasi hindi ako umiyak. Sabi ko pa nga sa kanya, dapat hindi ka na ganyan, nanood na lang tayo sana ng sine. Yun ang sinabi ko sa kanya. Ala, na-experience ko yung ganun. Wow, alam mo bang gusto ko rin ma-experience. Sure. Oo, dun sa ano nila, may fish pond kasi sila, tapos ano sila, yung parang, dami kasi siyang pinsan na lalaki, kaya maano silang gumawa ng ganyan. Napaka-sweet nga yung mga ganun. Tres pians, pakisabi, ayusin yung pagka-piano. Kaya, ako nakakahiya naman. Ang ingay nila. Wag okay lang yan, okay. Tawag Sabi ni dito. Mac Alvin TV, wala pa kang ganyan, naiyak na kagad. Yung isa nga dyan eh. Nung high school, di ba, uso-uso yung mga, pag Valentine's, di ba, yung pa-request Ay, ng oo, song, oo, oo. di ba? Ang cute kaya. Pero sa akin, Buti, naranasan. buti ka pa naranasan mo yung mga ganun. Samantalang ako hindi ko pa na-experience. Bakit di ka ba nag-school? Homeschool ka ba? Homeschool ka, Trestens. Hindi pa, yung ano, nakapag-JS ako siyempre. Pero yung sabihin mo yung katulad na ginagawa ni Papa. Hindi ko pa na-experience. Maano talaga ma-effort si Papa Dutdut. Oo nga, kita naman kasi sa ano niya, ewan, basket naman lagi sa babae. Baka lagi ka naman. Hindi, kasi hindi pa dumadating para sa kanya. At saka ano, dapat hindi kasi siya nagmamadali. Hello po, Ryan Antolihaw. Kumusta ka na po? Parang. Malay ko ha.
mo ang sarap nito ni ni Mac. Ang sarap ipatumba. Sino? Si Mac, ang lakas mga asar. Wait lang. Ba't nawala na si ano? Nawala na si Treadmill. No, I'm here. Ay, Treadmill pala. Gusto mo na rin akong mawala sa buhay mo. Yun totoo. Wow! Ayoko talaga. Hindi ako kausap. You know me. Alam ko naman gagawin mo yun. Sabi niya, bihis muna ako. Bihis daw siya. Di ba pala siya nakabihis Wag na. nun? Ano, magagawin ka, tres days? Ano ba susuotin mo? Baka yan. Dito lang, ang ingay ng piano, dito lang ako sa baba. Sino pa nagpa-piano? Yung ano niya, yung amo Tapos sabi yata. niya, hindi. Okay. Sana all may piano. Piano, no? Kanta ka na. Hindi mo ba naririnig? Oy. Hindi mo ba naririnig kanina nagpa-piano? Kumanta ka ng ano ba? Ano na naman? Ano yun? Baka makanta ko na. She's gone. Favorite She's din gone yun niya. ni Inday Tim. Yung mama daw niya. Sige. Ang taas na. She's gone. Kakantahin ko yung konti na. Pero hindi ko pa talaga carry. At least, kinanta ko yung request mo. Diba? To walk away. Loading pa, loading. Parang ayaw ipakanta sa'yo. He's gone out of my life. I was wrong. Yun yun? Ano ba yun? Yepe. Yun yun. Out of my life. Loading pa. Request pa. Pa-request to host. Akin ka na lang. Si ano na lang? Akin ka na lang. Wait lang. Unahin ko muna si Crestel.
If I lose you, baby. Ano ba naman yan, loading? Hoy, loading. Everything right, right, ooh, ooh. Andiyan ka ba? Request me, just chill. She's gone. Sige, sige. Ano, sige, sige. Ayan, at the same date ako. You is gone out of my life. I was wrong. I'm to blame. I was so untrue. If you leave without her. In my... Ano kasi? Naano talaga ako nito. Oh, my dream. Her love. I'm wasting away. Matawad po. With me, girl. Lady, would you save me? My heart belongs to you. Lady, can forgive me for all I've done to you. Lady, oh lady. Yun. Ang sakit na Ayan, nag-loading. Tapos na po. It's a flower. Taas naman kasi nito. Pag gusto mo, mawalan ako ng ano, ng ugat. Kantayin natin yung aking kanala. Iyak channel love you. Trusted to love you more. At sumuko na. Sumuko na. Bigyan mo na. Tigil-tigil lang. Grabe naman yung pinapakanta sa akin yan. Stress siya. Mapuputol yung gat. Natulog siguro to.
Tulog ka na? Hindi, andito pa ako. Ano ginagawa mo? Ikaw may ginagawa mo. Pwedeng pabulong. Ano yan? Ano ginagawa mo? Wait lang po. I just want to hold you more. Ay, hindi pala dito. Akin ka na lang. Request doon ni Mac Alfred. Andiyan pa ba siya? Kung wala na siya, hindi ko ito kakanta eh. Nakakabigis. Oh, yun na lang. Akin ka na lang. Umakyat ka kasi indicted. Kumanta ka dito. Oo nga, hindi na naakit yan. Ewan ko ba dyan? Yun. Bete. Kahit hindi mo maramdaman, ikaw sa ay mahalaga. Ako sa'yo'y kaibigan lamang. Paano Hagdan nga daw. ba di kumatangka? At ako papaiibigin pa. Bigyan ko siya ng hagdan. Bigyan ko siya ng hagdan. Yan. Ang dami ng proseso sa pag, ano na to. Akin ka na lang. Ayun o. Sa'yo na lang. Wala na. Wait lang, Mac Alviti. Ipapakit lang ako. Isahan ko na lang ulit. Sa'yo na lang. Sa inyo na lang po si Di ako. Pamay po. Babalik. Sana lamang. Ayun yung hagdan, indicted. Asan ka na? Tandaan mo, mahal kitang talaga. Tanging ko lamang. Oy, you reach your monthly stream April 12. Alam mo yung StreamYard ko, hindi ko magamit. Sino Asan ka na, indicted? Baka nag-down ka pa. Ayun na siya. Ano na? Oh, sakit sa teka. Asan ka? Bakit isa mo yan? What is Makasi that? ako. Kabayong din. Okay lang yan. Wow. Okay lang. Pakita ka kung makakit. Kanta na. Maestro. Nanginginig pa. Ano yan? Basit kanton? Kapalabo. Sabi? Tapos pang ulan? Game. Gusto ko tila. Tila ulan ba? Hindi. Anong tila ba yun? Ako. Kakanta ko hindi. Pag-usap mo na kayo. Ay, nabastos si host. Sorry ah. Mamaya na kayo pag-metro pagtapos ko. Lani. Alam yung sinasabi mo tila, Lani. Ano yun? Ano bang... Sige, kantahin mo muna nga para alam mo. Tila. Tila ibon po, lumipad.
873. Okay. Pabel. Wait lang sa request ng aking ka na lang. Sino ba yun? Sino ba yung sinasabihan mo ng aking ka na lang? Mac Aldrich. Narinig niyo ba? Utang na loob. Huwag nang kumanta. Wow! Nilain Namalam ang iyong pagsuyo. O bakit nagbago ang iyong pagtingin? Ang malamig na panahon. Ay, Bakit ikaw ay kinausap? Mali Habang ang ulan bumubos, nakita ko sa iyong mga mata na hilahin ang lahat. ayun na ba yun? Ang bagyo kahit madilim ang kalawakan, may nagtatagong sinag sa ulan. Ganon. Manunod ba? Tila. Parang naglaho ang pag-ibig mo. Bakit ka? Kawawa naman yung pagkain mo. Inday. Ano pa yun? Bakit ang bagyo? Sakit niya sa ulo dyan. Uy, sabi ni Mel Alonso. Makinig ka lang dyan. Sisikan na. Palakpakan po. Ang matatanaw ko rin mukhang malangit. Umahang pag-ibig mo ay magbabalik. Ay na, English na lang. O, sige, ikaw. Kaya, ikaw, sige. Sabi ko po siya, di po niya alam yung ginagawa niya. Diyos ko, yun na nga, kaya niya na nga ang mag-review. Basta, ala, O, ba't naglaglag niya? Kakanta pa nga eh. Alam mo yung kawawa yung niya, yung kinakain niya. Ayan na. Diyos mio, Ba't itigil nahulog nito. ka? Hayaan mo mga mag-iyo. Sabi ko sa inyo, wag niyong papainumin niya ng lakas tama. Lakas tama ang nawawala. Sabi ko sa inyo, huwag niyo papainihin yan. kita ang Kanta. Di pa nga siya nakakainom, men, Alonso. Kumakain nga siya. Ayan English natin naman. muna si co-host ang kakanta. English naman to guys, English. Ayun o, English. Woo! Sabay kayo dyan naman. Yuhu! Itaas ang dalawang paa. Pakita ka naman, no, Treskel. Sabi niya, ano? Sabi niya Ate Mel,
Mel Alonso. Nasobrahan po siya sa kinakain niya, Mel Alonso. Walang tulog. Wala Okay. ka tutulog, kaya ka nagbawal. Happy. Happy na? Happy. Not happy. Ganun yung ni Chef. Nakain niya yung yung taas ng boy. Ayun naman. Ikaw na daw, Treshel? Bells. Bells. Ako? Sige. Sige, anong gusto niyo? Walan. Anong Okay, bahay then. Anong gusto niyo? Ikaw daw kung ano yung gusto mo daw. Ay, yung kinakanta mo kanina. Sino yun? Si Miley Cyrus ba yun? Ano yung bagong kanta ni Si Miley Cyrus? When I Look at You. Si Miley When I Cyrus? Look at You. Oo, si Miley Cyrus ang kumanta. Sige, kantahin mo yun. Maganda yun. Sabay ka ah. Ano ba rin? Mag-isa ko. Sige. Sasabay daw si Treshel. Ano ba? When I look at you. Ikaw daw. Sabi ni Mac Aldrin, galing ni Inday. Yes, magaling po yan. Ala ko Ano daw? wrecking Wrecking Ball. Ayun daw, maganda din yun. Oh, taas na. Bagay sa'yo yun, Inday Tess. Ano? Anong kanta? Yung ano yan? Sige daw, kantayin mo yung muna yung When I Look at You. When I... Sabayin mo ako, Teddy. Wag mo masyadong idikit yung yung tub-tub. Ang sakit sa tenga. Medyo laya mo konti. Ayan. Ayan, sige. Para marinig yung boss. Everybody needs inspiration. Everybody needs a song. Excuse me. I love it. May pera. When the nights are long, there is no guarantee. This life is love is falling apart when there's no light to break up the dark between us. I look at you when the waves are flooding through and I can't find my way home anymore between us. Ikaw na next. Sige, kantayin mo muna, di ko pa. I see forgiveness. Di ko solo. The truth. You love me for like the stars where they belong. And I know I'm not alone when you and my world is falling apart and there's no light to break up the darkness we have. When the waves are flooding through and I can't find my way home anymore, that's when I look at you. You just like a dream, just like let us go, colors that cover me, all I need, every breath that I breathe,
Don't you know you're beautiful? Yeah, yeah. When the waves Baka hindi ka ng kapitbahay mo. Ay, find my home and it all that's life. I look at you. I look at you. may pagkanan. May pagkanan po. Ikaw din. Guys, hindi ko nababasa yung chat ah. Antay mo na yung aking ka na lang. Ayan. So, yun. si Shells. Akin ka na lang. Galing naman talaga ng kumanta na, asa na yun, nawala. Boy, akin ka na lang Only doon. remind me of you, Tristan. O, kanta, akin ka na lang. Sige na, ano. Akin ka na lang. Mataas din. Pero mas bagay sa'yo yun, hindi, mataas ako. Only reminds you of you trusted. Si Tristan daw ang kakanta nun, sabi ni, kay Tristan. No, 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 no. May download lang ako, wait lang. Sige lang. Hindi mo maramdaman sa ay mahalaga at kung sa'yo'y kaibigan lamang, paano na di ko matangka at ako pa ba'y ipinigil pa ang dinadasama makikiusap na lang akin ka na lang akin ka na lang ang dinadusa sa araw-araw akin ka na lang akin ka na lang at maghihintay hanggang aking ka na iitil. Host out muna ako na. Sa panga... sige. Shampoo mo dahil sa kanta. Sige lang. Sino ba? Sige na. Host ko na ako, nadudurog ang tenga ko. Sa puso. Iba ang dinadasama, kikiusap na lang, aking ka na lang, aking ka na lang. Ang dinadasal sa araw-araw, aking ka na lang, aking ka na lang. Ang maghihintay hanggang aking ka na. Mataas na po yun. Only remind me of you daw.
Hindi, Tef. May request na yung si Mel Alonso. Alone daw. Alone. Alone! Kumakain ko ba si Matapo? Nakamute ka. Nakamute. Busy ako. Kantay mo na yung alone. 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 Ang mga alone po dyan. Ang mga ibon, tweet, tweet. Ay lumipas. Ay mahal ng Diyos. Di pa. Yan na. Yan, kakantay na. Yan po. Kakantay na po ang request ni Mel Alonso. Ay, pag ganun. May pag ganun si Mayora. Beer pa, beer. Beer dyan, no? Isang case na beer. Pa-sponsor naman po dyan. I get you alone. O, may pangalawang ayuda ka daw, ano, oh. Bitit. Sabi ni Mel Alonso, ayusin mo, Inday, para may pangalawang ayuda ka na Jollibee. Uy! Dalawang ayuda. Sana all. Sana all. Ano daw? May pangalawang ayuda ka daw. Ayan. Baka naman, pakitakan po ang premiere ni Treskel. Yan. Naligo lang ako, nagkagulo na. Ha? Naligo. Naligo siya, no?
Hindi, Bala kayo. naligo ba? Naligo yata. Naligo siya, tapos sabi niya, magpapalit siya ng damit. Ano kaya yun? Hindi, magpalit muna siya ng damit, tsaka siya maligo. Hulo? Dapat naligo muna siya bago siya magpalit. Wait, kantayin natin yung yung request ni Interest yan. Habang naliligo siya. Alam mo yung kahit ayaw mo na, kantayin mo naman para sa akin. Ayan, kahit ayaw mo na, kantayin mo daw. Kakantayin niya ni Sis Inday. Nakamute ka, Inday, Ter. Ano ka mo? Nag-edit ako. Kung ayaw, ano mo daw? Kahit ayaw mo na. Kahit ayaw mo na daw. Ikaw na kumanta. May mic ka eh. Ikaw nga hindi ko kasi makanta yun. Hindi ko nga alam. Anong title? Kahit ayaw mo na. Kahit ayaw mo na. Kahit ayaw mo nang kantayin. Kahit ayaw mo na. Kahit ayaw mo na, yun. Kahit ayaw mo na. Oo, ayaw ko na. This band? Oo, yan. Kahit, ito ba yun? Yan. Ikaw ay baga na. Sige na, kantay mo na. Summer speech. Pwede sumabay ka naman. Para na may kwenta yung karaoke mo. Ay, V8. Eh, May kwenta. Yun sa'yo, hindi mo gamit. Ikaw ay magaling. Ito lang Sa'yo yan. ang lalapit. Sa'yo lang. Sa'yo lang. Sige go. Kinagaya ko lang. Kahit na Ikaw ay ikaw ay iibigin pa rin kita. Kahit ayaw mo na. Tatakbo, tatalon, isigaw ang pangalan sa Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. Bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na huwag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan, ayusin natin to. Ikaw na, Chelsea, ayaw mo na. Pero pinag-isipan Tapusin mo na. lapit, ako'y lalapit, layo ng layo. Ba't ka lumalayo, labo ng labo, ika'y malabo, Bumalik, at muli ka rin aalis. Tatakbo ka ng mabilis, yayakapin ng mahigpit. Ang hirap, pag di mo alam yung pupuntahan. Kung ako ba ay pagbibigyan, o nalilito lang kung saan. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. Bakit ba kailangan bang umalis? Pakiusap lang na huwag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan, ayusin natin to. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan lapit ng lapit, ako'y nalapit, lapit ng layo, ika'y lumalayo, labo ng labo, ika'y malabo, tayo'y malabo, lapit ng lapit,
Ako'y lalapit layo, ba't ka lumalayo, labo ng labo, ika'y malabo, pang umalis, usap, wag ka nang inis, tayo'y mag-usap natin, ika'y huminto, wag mo kong iwan, ayusin natin to. Dali sabihin na, pero pinag-isipan mo ba? Kahit ikaw ay magaling, sa'yo lang lalapit, kahit di ka nasakit. Yan, Ang galing, ang galing. Full off daw, sabi ni Mer Alonso. Bye. Request daw sa'yo. May order na ba? May order na ba sa table 3? Meron, Order na siya, order na. Baka di pa nagbabayad pa nga namin ng order. Yek daw kay full off daw. Full off? Full off. Kantay mo daw yung full off. Full off? Yes, kay Yek, kay Yek. Last na to ah. may pala si Mayora. May palas ka pa. May pala si Mayora. Ano ba yan? Ayan, no? Huwag ka munang magaling, ako sana'y pakinggan. Di ko balak kang ika'y saktan, hindi ikaw ang problema. Wala na kong iba, di tulad ng iyong hinala. Sarili ay di maintindihan, hindi ko malaman. Ano ba ang dahilan ng pangsamantalang pagtingi ko ng kalayaan? Minamahal kita, pero kailangan ko lang mag-isa. Huwag mong isipin na hindi ka na mahal. Sarili ko'y hahanapin ko lang, at ang panahon at ang oras ng aking pagkawala ay para rin sa ating dalawa. Pagkasanang lumuha, sana'y intindihin, ito ang dapat nating gawin upang magkakilala pa. Nang malaman kong tayo ay para sa isa't isa, huwag mong tigilin ang damdamin sa aking pagkawala. Makahanap ka bigla ng iba, ngunit pagkatatandaan na mahal pa rin kita, pero kailangan ko lang mag-isa. Huwag mong isipin na hindi ka na mahal. Sarili ko'y hahanapin ko lang, at ang panahon at ang oras ng aking pagkawala ay para rin sa ating dalawa.
sarili ay di maintindihan. Hindi ko malaman ano ba ang dahilan ng pansamantalang paghingi ko ng kalayaan. Minamahal kita, pero kailangan ko lang mag-isa. Huwag mong isipin na hindi ka na mahal. Sarili ko'y hahanapin ko lang. At ang panahon at ang oras ng aking pagkawala ay para rin sa atin. Huwag mong isipin na hindi ko na mahal. Sarili ko'y hahanapin ko lang. At ang panahon at ang oras ng aking pagkawala ay para rin sa ating dalawa. Parang umiba na yung tono na nung huli na. Ayan, meron pa nag-request. Especially for you daw. Sabi ni Mac Aldrin TV. Ha? May nag-request si Mac Aldrin TV. Especially for you. Especially for you. Ano daw? Especially for you. Si Mac Aldrin TV. Walang last, dire-diretso. Especially for Oh, dire-diretso daw yan hanggang LS mo, sabi ni Mel Alonso. Iba rin. Ang atletic sa biyok yan. Mrs. Inday. Sinira niya na ang kanta, sabi ni Mel Alonso. Si MYMP ba to? Especially for you. Nakatulog na yata si Tresio. Hindi na download niya ito. At pinadownload mo. Basta ito ka guys, mag-edit na ako. Ano na? 4, 5? Sige, mag-LS ako ng 12 midnight dyan. Especially Para walang for pumunta. you. I wanna let you know what Well, all the time we were apart, I thought of you. You were in my heart. My love never changed. I still feel the same, especially for you. I wanna tell you I was feeling that way too. In dreams, I would have flown to you, to the way. No matter how far, now that I'm next to you, no more dreaming of sige po, Mac Aldrin. loneliness and sorrow. I've gotta say it's all because of you, and now we're back together. I wanna show you my heart is so true, and all the love I have is especially for you. Especially for you. I wanna tell you, you mean all the world to me. How I'm certain that our love was meant to be. You changed my life. Ooh, showed me the way. And now that I'm next to you, I've been long enough to find you. I wanna put all the hurt behind you, and I wanna bring out all the love inside you. And now we're
Ano to? Rap? I wanna show you my heart is so true. And Rap na all ba? I have is special for you. Okay, and I thank you. Hindi pa magkano siya. 16:29. Sige na, mag-edit na ako. Bye-bye! Bye. Sige, mag-edit ka na. Thank you. Charles, bye! Bye! Salamat. Good night. Bye. Ayan, nagsialisa na sila. Naiingit yan in the house tayo. Mega love siya. LS mo yan, Inday. Wala na siya, bumaba na. Mamaya daw siya doon sa LS niya magwawala. Doon daw siya magwawala. Mag-LS ka ba? Crystal? Oo, pag tulog na kayo 12 midnight, para walang tao. Point naman to. Ay, kahit naman 12 midnight dito, ay may tao na yun. Bakit? Naman ako, yung parang ano, gusto ko walang tao. Pang ano lang, pang WH lang. Ayoko may tao. Ba't kailangan mo ba ng WH? Kasi bumababa rin. Pag, di ba dati ako lagi Ay, nag-LS? Bumababa rin kasi siya. Eh, di ba wala naman ako laging premiere? Kailangan lagi ka pala may premiere, no? Salamat, bumaba na si Inday. Sabi ni Mel Alonso. Lakas ng tama rin ito. Ayaw rin naman umakyat. Ang galing din yan, no? Inday ka. Lakas ng boses eh. Dalakas ng boses. Sige, send load ako sa'yo kahit anong oras. We. Sino sabi? Taga saan ba si Ate Mel? Taga-tagig. Sige niya, load ako sa'yo kahit anong oras. Taga-tagig, ito lang din. Uy, ano yun? 12 midnight. Hindi, pagkatapos na lang ni ano. Hindi ko alam. Pagkatapos mo na lang, mag-ano ka na lang, mag-LS ka. Mag-LS yan. Ayoko mag-LS na yun. Gusto ko walang tao. Ano kaya yun? Wala tao. Sige, kanta ka niya. Di maaari. Nantay natin yung yung request niya, ni Only Reminded. Sa aking piling. Ayan, kumakanta na siya. Nakikinig ako eh. Sige na, kanta ka na. Kumakanta ka na. Ang kanyang damdamin. Kanta ka na. Ito na nga. I see you beside me, it's only a dream. You should have got to see to love the
The sorrow pictures inside into memory. How could I ever you go? Is it too late to let you know? I tried to run from your side, but it's beside. Worry reminds me of you when I'm too loud to love, even tonight. Oh, it reminds me of you. Be there, my free time, that's what I thought. But I was a fool, a hard time. What to cry, rivers and sea. But I was too blind to see everything we did before. So much more. Got to run from your side, but it's sad. Oh, it reminds me of you. When I'm too loud to laugh, even tonight. Oh, it reminds me of you. See you. Come back to me. And I don't mind it. So I can see. How could I ever to go? It's too late to let you know. I tried to run from your side, but it's sad. Oh, it reminds me of you. When I'm too loud to laugh, even tonight. Oh, it reminds me of you. Nawala ka na. Andito. Hindi ako mawawala. Labas mo na talent mo, Treskel, sabi. Sabi ni Mel Alonso. Labas, wala ka na. Pag nilabas kang talent ko, baka lumabas ka dito sa LS na to, Ate Mel. Yun. Ikaw naman daw. Pero Sige, mag-type ka muna. Ha? Pero dapat ka doon. Sige. Sige! Sige! Sisigahan mo na. Ano pa, Mer? Ano pa gusto mong makatype sa akin? Gusto. Habang naka-LS pa ako. Charot. Ibigay mo na lahat ng pag-ibig. Takap ng malupit ang lahat. Maganda yung gusto ko rin yung kay gusto ko rin yung kay Jaya. Yung Dahil, kay Jaya. meron akong alam kay kung ano yan.
Kung wala lamang. Yung ano, yan, gusto ko. Ako yung iiwan. Diba? Hindi na Ako. ako. Ano pa kanta? Ano title? Yung kay Jaya. Hindi ko alam kung yung title niya. Gusto ko yung title mo. Yung kay Jaya. Wala na bang pag-ibig? Wala na bang pag-ibig sa puso mo? Ano? Wala na sa ilalim ng ano? Yung kanina, yung kung alam ko lamang. Kung alam ko lamang, hindi ko nga naman sa title mo dahil sa kanya, dahil tanging ikaw, dito sa puso ko, hanggang ngayon, ikaw pa rin. Maibabalik ko lang kung ngayon. Jaya. Hanapin mo. Hanapin Kung mo. wala na, baka ito yata yun, kung wala na. Hindi yun. Kung alam ko lamang. Yung sa... Ano ko lang? Tanging ikaw yata yun? Tanging ikaw ba? Tanging ikaw ang siyang mahal. Yun ba? Kung mawala Tanging ikaw? Dahil tanging ikaw. Matanggap. Ay, ito, yata. Yun na yan, tanging ikaw. Yan yan. Dahil ikaw. Dahil tanging ikaw. Bakit kailangan puso ay masaktan bago maintindihan yung nararamdaman? Kahit iwasan naroon sa damdamin, nagpat ang mahalin ay nadarama pa rin. Tanging ikaw ang siyang lahat na mawala ka ng minsan. Hindi ko matanggap kulang ay sandali ay wala. Sadyang wala ka, wala rin ang tuwa. Ba't ang wala? Nawala ka na ng tuwa na wala ka rin. Tuk mo'y mahalaga, di pa rin magbabago ang aking nadarama. Ako walang magbabalik ang iyong pagmamahal at ating pagtingin. Dahil tanging ikaw ang siyang lahat na mawala ka ng minsan. Hindi ko matanggap kulang na sandali pag ika'y wala. Sadyang kapag wala ka, wala rin ang tuwa. Di ba? Ang ganda nun. Ang puso ay masaktan bago maintindihan ay siyang naramdaman. Kahit iwan. Ano ba? Mga halik na nadarama pa rin dahil tanging ikaw ang siyang lahat na mawala ka ng minsan. Hindi ko matanggap kulang na sandali na ika'y wala. Sadyang kapag wala ka, wala rin ang tuwa. Tapos na. Tapos na. Yan.
Ano daw yun? I've fallen for you. Ano daw? Ano daw? Not fallen. Fallen. Fallen for you. Give me, give me, give me. I've fallen for you. Ano yun? Kantang yun. BG. Sabi ko. Like, Pigihin mo mukha mo. BG din si Yakin Channel. Bala kayo pag BG dyan. Just getting and you and me, not just a day. Try to hide it, try to show it. It's crazy. How could it be? Falling for you. Finally, heart is going falling down. I knew how it feels. Then a look in your eyes. Suddenly, I felt inside. There's a real right that I can't feel. I can't believe I'm falling for you. Finally, how's it going? I'm falling down. I finally know how it feels. So this is love. Teka nga, ba't naghang? Wait lang. Baba ka ng hagdan, ha? Naghang eh. Naghang. Sige. Hanggang dito na lang. Kaya... Naghang ka? Hang. That's the beauty in my mind. No matter what I think, I really falling for you. Taray, ba't dalawa na si Chelsea? Ayun o, apat na tayo dito. Uy, ba't Double yung sakit. Uy, ba't Dalawa ka na, tres. Dalawa rin. Ba't dalawa Naalala tayo? ko tuloy Dalawa si rin na kita. Naalala ko tuloy si Class. Sino yun? Yung umakit ng dalawa rin siya. Kapal po yun ni ni Treskel. Sino nga yun? Melanie, ano ba yun? Kanta na ho. Sino? Sa Organic? Melissa. Si Milisaw? Naalala ko tuloy si Melissa. Kamusta na kaya si Milisa? No? Si Milisa pa rin. Wala, hindi siya updated.
Baka busy na sa trabaho yun. Baka ano na. Nakakaalam yun. Hindi ko kasi naging friend sa FB yun eh, kaya wala akong balik. Charles, may balita ka? Nangarap ka na. Uy, di ba? Mas close sila dalawa niyan. Interesting. Yun na. Ano kinakain mo? Talaga yata, wala nang pag-asa. Wag, narinig mo ako. Pangako'y iyong ibigin na. Ano mangyayari ngayong ako'y di mo kasi. Naririnig ka? Bakit? Bakit? May naririnig akong parang kumakain. Hindi yun. Alam mo na, sis. Ikaw ang kumakain, no? Hindi ka man lang nakaalam dyan. Hindi niyo naman nakukuha eh. Kumakain ako Kaya ng nga gano'n. eh. Ayan. Bangha. Chong Pinupikat! Kanta ka na ko. Oo, nandiyan ka pa pala. Lumabas siya, tapos andyan na ulit. Kahit maputi ang buhok ko, kakantahin ko. Para sa mga ano to, puti ng buhok. Narinig mo ako? Oo nga, naririnig ka namin. Kami ba naririnig mo? Kami naririnig mo din. Narinig mo na. Ha? Naririnig mo kami? Pakita kayong dalawa kaya, ano? Pakita kayong dalawa. Ano pinagkakaabala mo, Trusel? Bakit? Ay, nag-ano siya? Ano? Happy New Year. Sige, request daw ito. Happy New Year. Happy New Year. Hindi ko na siya bunso. Bakit? Gusto nang iwan eh. Bala ka dyan, Chong TV official. Walang iwanan. Hanggang dulo tayo. Kung may dulo. Walang dulo. Ano ka ba? Yeah. Kung may dulo. Si Trusel. Si Kuya Johnny. Parang ang paingit sa akin ng banana niya ko ilan. Napakasipag din. Am to you whenever I'm too much. Wondering what you said. Hoping you understand our role I used to play. Don't speak too much. I walk we know the past is over. Give me a cup of mine, you know it's you. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. Loading? Ako ba? I love you tonight, it's best to run. It's to run. To say that you give love, but open your heart to
me. I barely owe you feel, you know how dear love that could be. Tonight we touch until the to call. Stepping up to you. Even a fool would know that I'm not true. I can do too much for you. Having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. Ba't nalaglag si Trustel? Ayan, mega love shoutout, Lime TV vlog ng Sakdan. Mega love shoutout everyone here. Host, kanta ka naman ng ikaw at ako. Let song naman ka. Ba't siya nalaglag? Ba't nalaglag? Bakit ka nalag? Nalaglag. Sino ba ang loading? Ako ba o ikaw, Tres? Hindi ako loading. I'm low. Hindi ako loading. Bakit? Sabi yung kanta mo sa akin eh. Sabi. Choppy ba? Hindi, yan sa Choppy ba? Choppy ba? Hindi ba? Ayun. Sino kaya ang choppy sa atin? Host, kanta ka naman. Ikaw at ako. Latest song naman. Latest song naman daw. Ikaw at ako. Naku, pinakanta mo sa akin ito, hindi ka, nawala ka naman bigla Lime TV. Iniwan mo ako kagad. Charot. Nawala na si ano. Ayan na. I'm back again. Bakit nahulog ka? Marupok ka din? Kasi dalawa-dalawa kasi nakakaya. Ayan po. Ito, Wawi. May lumakyat. That person. Hello, hello. At Wawi de Guzman na all. Wawi de Guzman. Sino yung umakyat? Ayan. Ito yan. Nalaglag. Nawala na. Bumaba na. Nawala. Si Chong yan. Diba? Live TV nandiyan pa ba? Chong, Nandiyan pa ba pakitong sila? itong. Ba't nalaglag Ikaw at ka? ako daw, latest song ni naman Kap. Hehe mo. Pinakanta niya sa akin yan lahat. Tapos, wala naman. Uy, si Wawi Bill. Wawi. Ba yun? Wawi daw yun. Morning po. Andito lang ako sa puso mo. Wait. Na all. Sana all nandiyan sa puso mo. Puso na Kakatake yung sabi. request mo, ikaw at ako. Huwag kang aalis. Ikaw at ako. Oh my God. Wait. Oo, parang ikaw at ako lang. Totoo ka. Bakit hindi mo? Bakit? Ano nangyari sa'yo? Kanina okay na eh. Di na Yung ano. parang ang dati ang ito.
hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay di na maikuti. Pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at kung tatapos sakaling man tayo mawala. At ngayon ay nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di ba sa'kin, di ba kita, lanoon. Hanggang ngayon, kahit ako. Wala bang sound? Ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Nalalaglag ko ano. At hindi na itatanggi. At tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal ang dudulot sa pag-ibig natin na magtatagal. At ngayon nandiyan ka na, di ba paliwanag ang nadarama. Tago sa walang hanggan, di ba sa'kin, di ka sasaktan. Lanoon hanggang ngayon, kahit ako. Nandito na, laging hahawakan yung mga kamay. Di ka mag-iisa, hirap at ginawa, ibig kita. Lanoon ka ngayon, na ngayon, hanggang dulo sa bawat ako. Walang forever. Biglang ganun eh. Upo na, live TV. Sino pa ba ang umiibig dyan? At ako kaya
Biglang tumahimik ang lahat. May dumaang Biglang ano. nag-aalis ako ng kilay eh. Sabi ko, gagayahin ko yung kay Sis Jero. Kanina? Kanina? Kay Sis Jerome. Kasi ayaw niya magpakita sa video. Sabi ko, pasa niya yung voice niya, yung boses niya, tapos pestla ko yung ilalagay ko. Gagayahin ko lang ng konti yung kilay niya. Bakit? Hindi rin pala siya nagpapakita. Hindi rin siya nagpapakita eh. Nung una, hindi siya nagpapakita. Nagpapakita siya, pero hindi siya nagsasalita. Wala ko din ng trip. Tapos, Baka nung nagsalita niya, may ginagawa ka na naman, oh. Ano yan? ang pinapanood. Hindi nagtae yun eh, nagtae. Di pa tapos. Namiss ko ng barik natin. Na? Barik? Namiss ko ng barik. Ikaw naman daw, kasi. Lesbian. Kanta ka daw? Diyos ko po. Ayoko yung pahiya yung sarili ko, Tres. Wala akong tama. Kailangan ba may tama? Kung may tama ako, o pampalakas ng loob. Bakit tama ako'y nawawala? Nawawala. Wala. Walang magkaroon. Nakakakit yung ano, makanta. Grabe yung ano, no? Nagwala si Inday Tem. Gusto na rin kumanta. Naibuhos lahat. Hoy, nandiyan pa ba kayong dalawa? Ba't tayo hindi magpakita? Wala naman tayong Yes, tao I'm eh. here. Tayo lang nandito. Sige na. Siguro naligo pa si ano, si Christian. Oh. Hindi, pero may sound siya kanina eh. Baka, ano, may Kasi pinapanood. parang narinig ko kanina maliligo daw. Parinig ko lang. Maliligo daw siya? Ilang percent na ba ako? 67? Pwede na yan? Sa cellphone ko, bunot saksak. Same lang tayo. Alam mo yung ano, kapag Pag nagpakita yan, ako, hindi ako makaka. Makakabasa. Ito naman yung ano, yung cellphone ko, kapag kunyari, 10%, tapos pinart mo, imbis nagdadagdag, nagbabawas. Kailangan. Nakikisabay pa sa kahirapan ko. Kung kailan ako naghihirap, tsaka naman siya nasira. Di ba nabasa to? Sabi ni Kasi pag Inday na, labas ka daw. Sabi niya, Pian, labas. Ayan, lumabas na ako. Ayan, ay kalag shoutout, Lime TV Vlog. Salamat. Sino may sabing lumabas ako? Sabi ni Inday Tap, Ayan na, hindi ito. Nakita mo ng Tesla ko. kantayin ko nga yun dati. Make it. Hello? Jess, where are you? Anong ginagawa mo dyan? Sabi ni ano, yung Tay, tulog yan.
hello, Inday Tep. Naya tuloy ako. Huwag kang mahiya. Si ano lang yan, si... Ano ulam mo, Cynthia? Sabi niya. Ano daw ulam mo, Cynthia? Ano? Ang request nila, adobong manok na may itlog. Tapos lalagyan ko ng kastanyas. Tapos broccoli with mushroom. Tapos steamed Oh, fish. dami. Marami ako niluluto Santay ko yung lagi. favorite song ko. Favorite song ko to eh. Make it three. Ay, oo, gusto ko rin yun. Tonight, been a year. We met each other here. Here I am, all alone. So you got one. Feel me crying out to you. Heaven, could I feel deep for me to you? Maybe it make you hear me. I love you. You didn't feel the same. So we're apart, you're in my heart. Give me one more chance to make it real. In a dream, you were here. You smile and hold me near. In my heart, I pretend that you are here again. Feel me crying out to you. Heaven, put a leaf, it'll live from me to you. Maybe if make you feel me, I love you. You didn't feel the same. So we're apart, you're in my heart. Give it one more chance to make it real. I love you. You didn't feel the same. So we're apart, you're in my heart. Give me one more chance to make it real. Make it real. Buti walang mata si Lolo dyan sa kusina mo. Sabi ni Inday Chef. Sa akin, CR na lang, wala na. Ano sa akin? Meron sa Sa sala. Meron sa sala, kaya lang okay lang naman. Wala nga akong stress dito. Ah,
Maganda ano, naman yan dyan. Alam mo yung sa liit ng bahay, ako yun ang problema ko anong gagawin ko. Kasi nakutkot ko ng lahat. Alam mo yung nahihiya ako Maganda, umupo pag hindi kasi. maganda yung ganyan, no? Ano, yung bottom. Tapos, alam mo yung kahit wala akong magawa, hindi ako makadot-dot kasi nahihiya ako, wala akong pagkataguan. Ganun. Pero hindi naman yata bawal. Hindi naman bawal. Hindi naman pinagbabawal, kaya lang nahihiya lang ako. Siyempre, oras ng trabaho, diba? Nahihiya lang ako. Sa bagay. Okay na rin. Para hindi, malay mo. Hindi pala natin alam. Pero alam mo, Bawal, yung, bawal pala sa kanila. yung unang-una kong magkatabi kami, nagsa-cellphone ako. Minsan may Talaga. tatawagan ako. Hindi yan na yun. Siyempre, matagal mo na yata ang book. Kaya lang tawag dito, hindi ako nag-renew doon kasi, lumipat kami sa malaking bahay, 4th floor. Tapos ako lang mag-isa. Man. Nagde-demand ako ng kasama. Umalis ako. Mamamatay ako sa trabaho. Pero ang bait sana. Bagay. So, okay na rin yun. Pero ito, okay naman ako dun sa nalipatan. May tanong nga pala ako. Kasi parang may... Ano na si Tres? Ano yata yan? Aligo. Ano? Dress. Yan. Dress. Ano? Yan. May tanong ako. Ba't hindi ko na nakikita si ano? Si Ate Christine. Sino? Yung katising nyo na saan? Sino? Si Ate Christine? Hindi. May kasi Ha? yun, may sakit siya, kailangan pahinga muna. Nagkasakit kasi siya, hindi. kailangan magpahinga. Hindi na muna siya nagwa-wifi. Wala siyang mga upload eh, pero nag-support siya. Ito yung bagong, ano yan? Bagong, Dito ba trabaho niya? Oo, Access Inday. Lumipat ulit ako. Ulit Access Inday. 1 month pa lang ako rin. Chong, sino yung official pabili ko? Anong pipilin mo? Wala po kaming itlog. Wala kaming yellow, Maning, may malambot pa. maning hubad, oh my God. Wala po kaming maning hubad. Maning nakasaplo. Wala na pala. Asa ba si Treskel? Ba't parang ang tahimik niya? Baka tulog. Baka naligo. Halika. Baka naligo. Ay. Sabi niya. Baka naligo. Sa katalong, nahubad. Nahuhubad ba ang talong? Buti sa Macau, na hindi na po. Pwede lipat ako, pinapauwi na at wala nang Ay, Dito, pag once na mag-break ka, kailangan meron kang bago para habang lumalakad yung 1 month notice mo, lumalakad yung bagong kita. Ganun. Pag nag-break ka kasi ng agad-agad tapos wala kang bago, uwi ka talaga. Tapos saka ka lang uwi na lang sa Pinas. Papauwiin ka talaga. Kaya. Pag torta, pwede. Yung ginawa ko ganun. Torta, tanong. Sa Macau yan ang bagong rules. Wala nang working. Ganun. Dapat mag-ano ako dyan eh. Mag-exit dapat ako dyan ng January. Kaya lang humigpit.
Diyan sana ako mag-exit kasi kailangan ko exit yung ano, yung visa ko. Hindi natuloy. Ano, tumahimik ka naman. Ang tahimik ni ano ni Trust Job. Ang sabi niya, so, di ba nakakawit ulo? Bakit nakakawit ulo ko? Wala na sis. Noong luwag dyan sa Macau, Sis ngayon. ayun, bawal na tourist maghanap ng trabaho. Bakit? Oo, siguro. Dito rin kasi, dito rin medyo humigpit kasi So, ano marami ngayon? nilipat Gawa ng siguro. Philippines. Gawa siguro naman. Siyempre, nag-COVID, di ba? Marami nang Dito bawal. rin sila sa marami nang bawal. Nakalimutan ko magbabad ng put ng red cup. OMG. Ayun. Tinaming. Nagwawala ka. Magasain ako. Magsasayang ka? Parang kayo ni ano. Tapos yung luto ko mamaya pa. Baka naligo ka yan siya. Magasain na ako. Kasi nag-time. Kasi itong bakulaw ko, maaga na kain. Dapat naligo na. Anong oras pa lang sila, Chels? Anong oras pa lang ba sa kanila? Advance tayo ng 4 hours. 4 hours. 4 hours to 5 hours. 1 hour. Ano na sila? Alauna na sa kanila. Oo. E di, now pa lang siya magdala. Maaga pa sa kanila. Tama. Pero hapon na, date na yung ano Charles! na live. Bakit? Ilan ba yung tinakal ko? OMG, kalimutan ko. Ilang takal ba to? Nakakalimutan na talaga ako. Oh my gosh. Kung kailan nabasa ako na. Wala ka. Pwede na naman sakali. Hanggang mga ano. Kalimutan ko kailan. Try mo na lang. Try mo na sa tubig. Hindi ako marunong ng ganun eh. Yung sa daliri. Hindi ako marunong. Oo. Ay, hindi. Hindi ako marunong nun. Ano, yung sa cup talaga. 1:1. Tapos maglalagay ako ng kamote. Kasi yung babae ko, ayaw niya ng kanin. Kamote kanya. Unang guhit daw, sabi ni ano. Hindi siya. Unang guhit si, sabi niya. Unang guhit sa middle finger mo. Yun. Yung water mo try. Oo nga. Sige. Try mo. Kasi ang kami, sa amin naman, ano lang yun talaga, tansahan. Pero sa ano namin, sa trabaho namin, takal-takalan na ng tubig. Kasi depende kasi yun sa mga bigas, di ba?
May mga bigas kasi na kulang Nanay ko, kulang sa tubig. Alsa. kasi sa bahay, palamunin lang naman ako eh. Gandang mga ganyan. Palamunin talaga. Less mo ng konti kasi malambot kanin nila. Malambot ba ang kanin dyan? Tapos sinahaluan ko siya ng red rice. Ano mo na lang siya ng konti. Pag malambot siya, Sa- sis, medyo ba Ako kasi kapag pagwan ako sa sa bigas, Ayan. hindi ko na perfect sa talaga. Sa tansyahan lang. Ay, teka lang, shoutout DJ Mangyan. Hi, BD yan. Ayan, teka lang, shoutout. Can't you see me, TV? Shoutout. Sorry. Andyan si ano? Kailan pa ako naging baby? Si Artist 3 Mystery. Andyan. Ayan, teka lang, shoutout sa'yo. Oo, sinout out ko na. Hindi ko siya What are you na-reply. gagawin mo? Thank you, Sis Inday. So, ginawa ko, hindi ko na tinakal ulit. Bala na. Si Batman. Mega lang shoutout Titi Host, ang mga Titi co-host. Sabi ni Artist Mystery. Ayan, mega lang shoutout sa'yo. Ang cute. Can't you see me, TV? Ayan, meron ka ng jacket. Can't you see me, TV? Can't you see me? Pero, pwede umakyat, host? Pwede Bababa ka ng hagdan. Pag umakyat dito, kailangan kumanta, ha? Nakakanta na kami ng maraming beses. Marigi kami. Ayan, meron ng Manny Hopia, chicharong baboy kayo dyan. Gusto ko yung yung chicharong baboy. Uy, si TJ Mang yan, Hi, baby. Yan. Sana DB. Bibi jacket. Meron ka ng jacket. Ayan, nagbaba na ako ng hagdan. Hindi kita na-miss, baby. Bala ka dyan. Hinabos mo. Artist 3 Mystery, hinabos mo atip yan. Hinabos. TJ Mang yan, hinabos yan. Miss ka na daw yan. Akit na ken, tapos baba kayo. Hayaan natin. Hayaan natin siya dito to. Ayan, pakita ang lakat po ng premiere ni Trasya. Sabi ni Steph, welcome. Ayun, sabi ni DJ Mangyan, kawawa naman ako, hindi ako na-visit yan. Sabi ni Steph, kailangan na mag-SS yan. Wala pa siyang kasi busy pa po si Stress yan. Hindi pa siya makapag-yan. Hindi pa ako. Si Sis Joss Kainan, madaling araw dito, Inday Steph. Uy, can't you see me? May na kasi yung data ko. Nagbaba ako ng hagdan siya. Mamaya si Stress Joss, mga madaling araw daw. Madaling araw siya mag-ELS? Yun mga 12. Hindi bang yan akala ko si yan forever ko. Forever ka daw niya. Sana ako si forever. Wala pong forever. Wala mo lang yung DJ mo yan. Andiyan ang kapatid ko. Hinapon mo motif yan. Hindi ko naririnig. Wow, may forever tree. Yan, sabi ni artist. Budol yan, artist. Hindi ka daw Hindi ka daw naririnig. Hindi ka naririnig ni artist rin. Ay nako, artistry. Maglinis ka muna ng very, very light.
Maglinis ka muna ng very light. Kanta na host. Ano ba gusto mo, Chong TV? Chong TV official? Ako ay kakanta. Kailangan kita sa'yo. Ayun eh. Sabi niya na DJ Mangyan, itulog ko na nga lang ako. Huwag kang katulog, DJ Mangyan. Dito ka lamang stay. May Naku, baka pulbo hindi ba ka kayo magaling. dyan? Pwede magbaba ng premier sis. Oo naman, sis. Baba ka ng premier mo dyan. Ibaba mo Yard na kung gusto mo ibaba. 373. Ibaba niya lang yung ibababa. Lahat ibaba niya na. Charot. Umiiyak si DJ Mangyan. Kailangan kita sa'yo na. Ay, just stream mamaya ako ha, pagkatapos ng aking work mode. Oo, din, mamaya ko. Hindi naman ako na-miss ni Baby Bian. Uy, wag. Hindi mo ako pinupuntahan eh. Paano mo nasabing na-miss mo ako? Baka pagkasang ka dyan. Hindi naman ako na-miss yan si Bibi yan sana all baby. Bibi, sorry na Bibi. Nasaan ang tiya, Bibi? Ayan, may umakyat. Sino to? Who's that? Can't you see? Can't you see? Can't you see? Ayan, shoutout sa inyo guys. Ayan. Ayan, teka lang dyan. May... Wow. Pakita ka. Overwhelmed naman ako sa inyo. Labanan yan. Si Chino. Si Ha? Chino? Si Chino, oo. Hello? Si Chino, di ba? Si Chino. Wow! Wow! Maraming Na all, salamat sa pinupuntahan. pagpunta. For the first time. Thank you pala sa'yo. Teddy pa yung ano mo, yung first name mo talaga. Hindi, ano lang. Charot. Screen Pero screen maybe, name. Teddy na lang. Wow. Sino ba? Shoutout sa ating mga co-host. Yan, dito. Sino to? Ayan, Si kakanta mo Jenny. si Simi. Kaganda naman ng mga co-host natin. Nakakaya tuloy. Ito naman ang boses. Ano lang yan? Ano? Wala, first time na umakyat yan dito si ano. Boses lang yung sexy. Magsawa ka na in like Sabi niyo, sexy naman ang voice girl. Yan, napaka-sexy talaga ng ano ni ano. Kung makita mo yan, napaka Sino? sexy. Si Ikaw, Vance. Si Vance. Oh, ang ganda naman ng pangalan, Vance. O syempre, paano ganun naman talaga. dyan? Isang kanta naman dyan, please. Example na ba? Oo. Sample nyo na yan. Sample nyo ng mga... Grabe. Try ko anta ngayon na. But anyway, thank you sa pagpaakyat sa akin dito. Pang radio daw yung boses. Ayan, may umakyat ko ulit. Pang ano daw? Pang ano? Yung pang... Umakyat si DJ Mangyan. Nakakalaglag ba? Yung boses ko. Nakakalaglag naman eh. Parang nakakalaglag yata pag ng live ano. show yung way of Hello. Abang maraming Baby Bians. Sana all baby. Di naman papakita si Bians. Pabawa na lang ako. Nagpakita ko kanina, wala ka. Ano ka So, naman kakanta si Kenzie. Kanta ka na. Kwentuhan muna tayo. Baka hindi tayo magkakilala eh.
Magkakakilala tayo kasi. Maliit naman yung ano dito, no? Nung Nagkanta mundo ng ako. YT. Kaya na ba ako pumunta last time? So, Andun kayo, kumakanta ka? you want to listen my song now? Hi, yes. Sige, naglo-loading pa eh. Mag-mute ako. Bakit Para hindi maganda. So, magkwentuhan muna tayo para hindi naman siya masyado, OP. Sabi Baka ma-out of place ako eh. Naku, ang gwapo naman ang at ganda Ako ng na pala mga yung ako na pala yung pinag-uusapan, hindi ko pa alam. Kwentuhan na kayo. Para hindi ako na-out ng yes. Eto, narinig niyo ba? Sige na. Yung instrument? Narinig niyo ang instrument? Shoutout sa iyo, pangalan na ito? Kent? Can't you see Can't me? you see me? Yeah. Shoutout baby Bians. Baby ko nga pala yan, Kent si Bians. Okay. Eh, bagay ito sa kanya yung kanta na to. Sige. Bakit? Narinig mo yung instrument? Okay lang? Hindi ko narinig. Ito, pakinggan niyo ulit. Narinig niyo? Ano? Medyo malakas na. Si Bians na lang hindi ko narinig eh. Ayan daw, sabi daw ni Mama Arwin. For so long, and the promise you made me keep me hanging on. But now I gotta know, is this love enough? Should it be? Let it go. Will I ever get to heaven with you? Yung pala yun. Ang ganda. Will I ever breathe the air that you do? Will I ever touch the angels? Will we fly? Yes! Will I ever? My baby! Will I ever get to heaven with you? Another night, thoughts so far, and the wind carries me where I wanna go. Sarap no, maninahubad. I look inside, there's a fire in me that I can hide. Won't ever get to heaven with you. Will I ever breathe the air that you do? Pakinggan yung kanta habang nakikita ko si Bians. Will I ever touch the angels? Will we fly? Will I ever get to heaven? Wishing, hoping, aching. Sinking my mind, getting tired of waiting. Hear me praying. Will I ever get to heaven with you? Will I ever breathe the air that you do? Will I ever touch the angels? Will we fly? Will I ever get to heaven with? Will I ever get to heaven with you? Will I ever breathe the air that you do? Will I ever touch the angels? Will we fly? Will I ever get to heaven with you? Magaling ba kumanta si Bians? Yun na. Galing naman. Sensya nyo na yung boses ko, parang nahuli. Loading. Si Bians naman, So, si Bians. What is your what is your judgment, guys? Bians naman si Bians.
So what is your comment about my singing career? Singing career. Under Kasi ate Bianca, magaling kumanta yan. So Si what is Benz the naman. comment? Benz! Sige, kanta na kayo. Parang ready na to si si Ma'am Teddy. Si Benz. Diba? Parang naka-mic nga naman siya. Kanina pa ako kumakanta. Ay, kanina ka pa ba? So sayang, di ko narinig Oo. Ano ko na lang, Wala naman si magre-rewind Benz. na lang ako Wala na lang mamaya. muna ako. Ka 4 hours ka na pala. Madalang ka lang ba nag-LS? Madalang lang. Or everyday ka din nag-LS? Hindi. Madalang lang din. Kasi DJ Bang yan. Ba't hindi kayo magpakita? Wala nga si Benz. Sino Hindi na magpapakita? magpapakita. Ako alam ko, nakakaya yung mukha ko kaya hindi ako magpapakita nga. Bakit? Pero ito, maganda Pakita to si ka na. Gusto ko nga makita kayo at makilala din. Yung sino to si Chills, si Vians. Tapos si baby ni Vians. Wow, baby iba yan. Iba. Sana all my baby. Ay, magjowa yata yung dalawa na to, no? Magjowa, no? Jowa ko yan. Hindi Nag-react. May nag-react. Totoo yan. Totoo yung Grabe. pinapakita. Yung isa Benz, umamin, yung isa hindi tinatanggi mo na umamin. ako? Paano ba yun? Paano ba yun? Hindi ko alam naman. Kung tinatago nyo yung relationship nyo, okay lang naman yun. Benz. May ganun. Pakita natin ang, pakita tayo para makakalala tayo. Ako nga Dapat yung host ng- magpakita Ay, lagi. pakita mo ka. Papakita ako. Pakita kayo. Hindi mo ba kami nakikita? Wala naman si Benz. Nakikita ko yung mga picture. Pero yung mga magaganda dapat mauna mapakita yan. Yung mga papangit, yung mga huli. Dapat mauna yung magaganda. Para hindi sila maumay kaagad. Sana all maganda. Gawa na lang ako para Kaya nagpapakita na nga si host, kita nyo. Yung main host natin nagpapakita. Maganda yan kasi una siyang nagpakita. Ayan. Pakita na kayo. Bumaba si DJ Mang. Bumaba si DJ Mang. Hindi, baka na lang na lost connection. So, magpakita na yung mga maganda dyan. Huli nyo na ako kasi hindi naman... Baka umay sila sa akin. Bakit hindi ka magpakita? Hinulog ako ni Bians. Bakit ako yung host? Hinulog ako ni Bian. Hinulog ka. Hinulog ko pala siya, ate. Hindi ko kasalanan kung nahulog ka. Nahulog siya sa pag-ibig sa'yo. Wala ko. Baka nahulog sa pag-ibig. Sana all nahuhulog. Bala ka dyan. Wow. May quarrel ka agad, LQ ka agad tayo. Hindi nyo na inamin, tapos LQ pa kayo. Ayos Never nga siyang Pero pwede ba magtanong sa mga co-host natin? Hindi na nga ako na-miss. Oo naman. Ang dami Hindi na alam. ako na-miss. Tinulog pa ako, tapos hindi sinalo. Char. Ito naman, yan o, DJ Mang yan. Ilang taon na ba yung mga co-host natin? Ako, 69. 69? Bukas, bukas 17.
Talaga. Alam mo yun, Ano na ano ako dun ah. napaitim ko rin si ano, si Ken. Matanga eh. Taray naman, no? Kumanta ka na. Isa pa ba? Huwag mo na kasi tanongin yung ano, yung edad. Tignan mo na lang yung mga ano nila. Yung mga Fake. picture. Eh baka dati pa yung picture na yun eh. Yung akin nga, ano nun eh. Last year lang yun eh. Naiba agad mukha ko. Si Mang Adrian TV, Mang yan, magkababayan yata tayo. Sabi ni Mang Adrian TV. 18 lang yan, 14 pa lang naging kami. Sabi ni Gigi Mang yan. Ano naman yun? Hindi. Ako na, get ko agad si 69. Nag-get daw niya si dati. Hindi mga magkakababayan na tayo. 18 lang yan, 14 pa lang nung naging kami. Taray! Eh di 4 years na kayo ni ano, ni Crespian, DJ Mang yan. Bahala ka dyan. Taray. Wow, 4 months na pala. Hindi pa inaamin. Nako. DJ mga namatay. Ganyan talaga pag tinatago talaga sa pamilya eh. Tinatago ko. Tinatago talaga. Kumanta ka na. So, kanta na tayo. Kanta ka Narinig na. niyo na ba yan? Narinig niyo ba dyan? Oo, Okay lang ba yung narinig na. singing career natin? Okay lang yung singing career natin. Kabangyan ka din ata, kabangyan Mang Alvin. There are times when I just want to look at your face. When the stars in the night. Ito sa mga nagmamahalan talaga to. Ha? There are times Paano yung walang I just want nagmamahal? to feel your embrace. Yung sa magjowa, si Vince. It's a cold night. Pinagkala ko lang isang jowa ah. I just can't believe that you were mine now. You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forevermore. All those years, I've longed you hold you in my arms. I'm dreaming of you every night. I've been watching all the stars that fall down, wishing you will be mine. Out I na just muna can't ako. believe that you were mine now. Dinay naman ako. You were just a dream that I once knew. What's And I that thought guy? I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forever. Time and again, there are the changes that we cannot end. Sure, and the star keeps going on and on. My love for you will be forevermore. Parang kinarir ko na talaga yung kantahan na to. Hindi naman maganda boss. Uy, ang ganda nga ng boss. Ayun. Ayan, Raymond PH, mega-mega love shoutout sa aking gusto nating kapatid.
Mega love I shoutout. just can't Bunso, believe Raymar. that you were mine now. You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. As endless as forever. All I was say together. You all I need to be with forever. May sipon ka? You all I need to be with forever. More. Saray. Yan. May sipon ka? Ha? May sipon ka? Parang iba yung Oo, timbre ng boses. sinisipon ako. Sinisipon nga ako. Ano na lang. Ha? Ako ba? Nasipon? Nagsipon ka? Sino ba Oo. kumakanta? Si Baby. Oo, ako yung kumakat. Parang may naano ako. Parang iba yung boses, no? Parang pilit. Pag may sipon talaga. Oo. Hirap kaya pag kumanta kapag may ano. Kasi Ewan sabi ko, ko nga, in love with lagi ako nababahing eh. Pero okay lang naman. Okay lang naman yung boses natin. Hindi Okay naman siya lang. ano. Oo naman. Eh kami nga kapag talaga ang boses eh. Ayan, mega love shoutout. Kami may sipon sa wala eh. Tap-tap loyal. Sa loyal. In love with you nga, Candle Construction. Ayan, in love with you daw. In love. Ha? Shout out sa mga kuko, sabi ni Dore. Shoutout sa mga nandyan. Oh. Yan. In love with you. Ano ba ito si Candle Construction? Ayoko na nga, hindi na nga kita bati. In love with you daw. Na-inlove na yata ito eh. Na in love na. 4 months na pala kayo, no? Di 4 months, 4 In years. love naman talaga ako sa Dua. 4 years. Wow, ang tagal nun ha. Kinarin yun talaga yung relationship Ako niyo. yung Dua. Kinarir din. Si TJ Mangyan na ang nakakaalam nun. So, nalaman na rin ba ng ano niyo, ng family niyo, pinakilala niyo na bang isa't isa? Grabe. Gusto niya maging pang-11 na ko siya. Ay, makahantog na yan sa ano, sa kasalan kasi, Seryoso, di ba? yan, 4 no? years. Yung iba nga, 3 months lang or 1 month lang, nagpapakasal na agad eh. Seryoso. Di ba? May alam Nawala akong na issue kasi yan. ano eh, TJ Mangyan. May alam akong issue ngayon yan. Bago yan. Grabe, issue rin. Wala, basta pala yung rat SS mo pala. Ken, kamusta yung Ha? rat SS mo? Grand LS ko? Di ba din nag-rat SS? Wala akong Grand LS. Ah, wala hindi ba? naman, Ano ba yun? Birthday, LS na yun. hindi naman malaki yung Ah, aking birthday. bahay. Ah. LS lang po yun. Akala ko nag-rat. Birthday, LS mo Sana, yata no, yun. may Grand LS ako. Pero wala naman sa sponsor sa akin kasi maliit ang bahay din. Sana mag-sponsor ka, no? Mga sponsor Tuloy-tuloy na. dyan. Or sponsor. Sponsor daw. Pero matagal Sabi ni itong Ma'am bahay na, no? Master, kanta kayo na. Kanta kayo. Naiyak. Fred Vlog, puso sa mga magagandang kapatid.
na yan. Mega love shout out sa'yo. Radio Club. Radio lang. Nag-LS ka ba, Ken? Nag-LS ako pero kokonti pa lang talaga yung pumupunta din or kakilala natin. Paano hindi ka nagpapakita? Sino pupunta sa'yo? Nagpapakita ako mag-LS din. Same. Papakita, minsan hindi din. Pumupunta din ako sa lipat. Hintay. Tulog po si Stress. Yung isang co-host natin tulog. Gisingin na natin yan. Ako po nakatulog siya. So, natirin ka. Bigla kang sisigaw sa kanya, wow. Legend ka. Baka nakatulog. Nakatulog lang. Baka kumakain. Kasi nagluto siya kanina. Ha? Puro lahat baka. is better than now. Yeah. Because your mom told me that very thick. I want So them, I put I some. want them back just like the last time. Okay, next time. No. Every, Because your mom told me to put some water to make it like, yeah. Kaya naging minsan yata dyan. Oh, may work kasi yun. May work. Sino ba yung dito sa inyo? Dalaga? Talaga kami tatlo. Nadala na kayong tatlo? Nadala na pala kami. Nadala na. Shoutout pala kay, may, tayo dyan. Dalaga pala lahat no? Okay lang kayo mag-asawa. Ayan, Tinanong lahat. Yan. Kailan kayo mag-aasawa? May mga boyfriend naman yata kayo. Kailan kaya? Yun nga ang problema, walang boyfriend. Nge. May nge talaga. Ba't naman? Sa ganda nyo yan. Meron wala talaga nga. yan. Wala kayo sigurong sinagot. May naliligaw pero walang sinagot. Hindi naman pwedeng mabokya yung mga magagandang babae. Grabe. Bokya talaga kayo. Grabe. Wala nga. Pero kailan ba yung last ninyong yung last ninyong pagjojowa? Jowa? Oo. Yung last boyfriend. Nakialam no? Interview ba to? Hosting kasi to Ako naman siguro mga 2 years ago. 2 years ago? So, ano pa yan? May fresh pa yan 2 years ago. Para sa inyo siguro matagal na, Yung 2 years. Oo, matagal. Pero sa iba, lang yan, mahirap makamove on yung iba dyan. Kagaya ko, hindi ako makamove on sa inyo. Dami pala. Ikaw, may ka na? May girlfriend ka na? Mas single din. Wala matagal. Bakit? Oo, isa din yun. Wala nagkakamali. Wala din nagkakamali. May sinusut, pero hindi siguro kami talaga. Or, Wow, pero hindi siguro talaga. Mahirap magka-jowa na parang hindi mo rin kilala.
Kasi kilalanin mo muna bago maging jowa. Kinikilala ko na nga eh. Kinikilatis ko pa eh. Hindi pa rin papasa. Hindi talaga eh. May iba siyang gusto siguro. Ganun. Ouch. Tapos lagyan mo kaagad ng Mm. heel. Ha? Ayan, Lagyan may mo kaagad ng kalasap heel. na TV. Itusok ulit sa mga magagandang dilag. Ayan. Ito, mga Sana ano all to. magagandang dilag. Dapat magpalaro kayo dito ng searchy. Naka-off cam. Ang hihiro lang. Pero baka seryosohin nyo rin ha. Okay lang. Parang maganda nga yung atawaan ng ganun. Searchy. Searchy number 1. May I call this chills? Yeah, may ganun din. Then searchy number 2, Vance, 18. And then searchy number 3 is Steady Abalos. Yeah. May ganun talaga. Grabe yung ano to. Yung yung boses mo talaga ang laki talaga na Nakakaano. lalaki yung barak ko. Ang barako talaga. Kasi Grabe. oo, may mga lalaki parang lang, hindi ganyan talaga yung boses sila. Hindi, yung may lalaki kasi parang ano, no? Parang yung boses, ano, no? Hindi swak. Pero Ganun ba? Oo. May Pero sinasabi ramdam ng ko kami Christian. siya. Ano ang pamilya? My Ano ba yung, God. saglit lang guys, ha? Ano ba yung mga tipo niyo sa isang lalaki din? Oo. Baka yung nasa baba dyan naghanap din ng ano niya. Malay Ipakita niyo. mo ang mga tangos sa ilong, Torte. Tunga ka talaga, Bismak. May sinasabi si Christian. Na ano? Totoo pa yun? Na isa ka daw paminta. Ramdam ko. Ramdam daw niya, isa ka daw paminta. Grabe. Pero laki-laki ng boses eh, para imposible na magpaminta. Bakit? Anong problema sa magpakita or sa hindi magpakita? Hindi Di ba? ko tama ng May araw mga sa'yo. ano din minsan, may mga long distance relationship, tawagan lang sa phone. Na hindi pa naman sila nagkakita nun. Tawagan lang. Pero nagkakatuluyan pa silang dalawa. Depende siguro sa tao, no? Ano sila? Oo, depende sa tao. Destiny Eh, sila. dapat pala, dapat yung mga babaeng seryoso talaga. yung dapat hanapin na. Wala kang taro, mga kapatid ko yan. Sabi ni Ben Mac. Pero ano ba yung mga tipo nyo? Ano bang mga tipo nyo? Mga tindig ba? O, tipo daw. Yung tipo nyong lalaki mag-inoon na walang Magino laman ng medyo bulsa. basto. Magino medyo basto. Charot. Oo, bastos talaga. Mag-inoon na pero bastos Di, joke ng lang grabe. Uy, joke lang. Baka merong mga manager. Baka may magharot sa'yo ditong. Oo, di ba? At least may naghaharot. Pero depende naman sa'yo kung papayag ka. Ay, ba din si ano? Ha? Bumaba na si Tresville. Demetris. Shout out sa'yo, Demetris. Ayan, may ganun shoutout. Demetri. Bakit siya bumaba? Ba't Hindi ko bumaba? alam. Narinig ba ako? Hindi, narinig ba ako? Ayan, oo, naririnig ka. Bakit parang hindi Ewan ako ko narinig ba- na under construction? Ewan ko dyan.
Uy, 4 hours ka na pala, no? Oo. Medyo inaantok ako. Kakanta pa si Under Construction. Kanta ka muna daw, bago tayo ay tumarga. Kakanta ako ulit? Sabi ni stress niya, nakatulog Dapat ako. may Mukha nga. dapat pag Sabi ko, pag kumanta ako, nakatulog. may super chatter kagad. May ganun, eh, no? Hindi pa naman siya... Wala pa silang ipapalipad. Hindi pa pa. Hindi pa. Hindi pa. Kanta ka na. Kanta ka na. Nakatulog si stress gel. Sabi niya nakatulog yun eh. Akala ko kumain. Lahat. Kakanta tayo. Ikaw lang. May sira pa eh. Hindi, damay-damay na to. Aray ko. Wala yung mga tao dyan sa baba. Kaya nga, okay lang yan. Kumanta ka ng kumanta. Hindi, baka 4 hours. Ilang oras ka ba mag-LS? Pagtapos mo kumanta, edi ano na tayo. Mag-out. Ako pala yung ending. Yes, ikaw ang ending. Sige. Nag-VG na siya. Ito para sa mga babae talaga Under dito. construction, sabi ni Be my lady. Come to me and take my hand and be my lady. Truly I must let you know that I'm in love with you. All I want is you. How I need you. So please be my lady. Maybe you could lose the pain if you just tell me. Say the words you long to whisper that I want to hear. Something's on your mind, it is hiding in your smile. Be my lady. Just forget the past, it's time to mend your broken heart. The world is but as now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I give you all I have. Be my lady. You're the one that I adore, so please believe me. I could never find the courage to resist your charms. Nothing's more divine than each moment. You are mine, be my lady. Just forget the past, it's time to mend your broken heart. The world divide us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I give you all I have. Be my lady. Let the sun shine through your heart and make a brand new start. Stay with me each night and day through the rest of my life, just like a work of art. My love will last until forever. Just like a work of art. My love will last forever. Taray. Nakalaglag
Nalaglag mo bastos ang ko, panga. akala ko tapos na. Grabe yung pagka... Nakakalaglag ng panga. Sana all. Ayan, may Pero yung galag request siya. ko hindi mo nakakarating. Yung galit ka sa akin, Mami, ano ba? minded siya. May galag siya. Sabi ni Mami, Myla. Dapat magpakita yung ano, yung mga... May yung walang tinatago, magpakita. Ayan. may tinatago Wala ako. ka siya kaya hindi ako papakita, kaya... Pwede natago siya, kaya hindi niya pinag-sa magpapakita. Kaya nga. Ayan, guys. Tayo ay mag-out. Maraming salamat sa iyo, Ken. Sa Ha? pag-akyat. Isa pa. O, isa pa daw. Isa pa. Isa pa ba? Isa pa. O, isa pa daw. Grabe. Ilan? Uy, baka ano pag kumanta ako ulit, sagutin mo na ako yung tawag lang, yung tawag joke. Yung tawag lang. Ano ba yung cellphone number mo? May ganun. Sige. Sige, ligo na may bala kayo dyan. Sige, Tres, gano'n, Del. Ligo ka na. Isa pa ba? Grabe na Isa yan. pa Tatlo na daw. rin. May galag dyan. Gano'n. Grabe yung request ni Vince. Baka magselo si baby. Wala naman si baby. Kaya wala pong kaselo. Wala ba? Ayan, tatat agad. Naka 4 months, naka 4 years sila. Walang magsiselos. Seryoso? Naniwala ka naman Bakit masyado. ang bodo sa YT, ano? Isa lang yun sa mga Ikaw, budol. masyado Ang maniwala. bubudol. Well, huwag ka nang Salamat sa makigaya. kapalas ka. Underdog. Taga saan ba, by the way? Taga saan ba kayo lahat? Ikaw na, Teddy. Taga saan ka po? Dito lang ako sa Manila. Wala. Last thing. Taga Pinas ka? Pilipinas? Oo, Pinas. Si ano? Saan sa Pinas? Sa Tulad Las na. Piñas. Lahat naman taga-Pinas. Ha? Lahat naman taga-Pinas eh. Lahat naman taga-Pinas. Nga lang, si Parang good Tres answer naman pa rin. nasa. Parang good answer naman yan. Okay naman. Pero ano, saan ano kayo? Nasa Luzon ba kayo? Dito ako Las Piñas. Las Piñas. Si Ma'am Luzon. Benz. Sagaan siya sa Ako. si Ma'am Benz. Si ano, si Tres yan, taga Laguna yan. Ano daw? Taga Laguna. Pero nasa Hong Kong siya. May kausap pala eh. May kausap pala siya. May kausap sino? Oo. Ikaw daw, ikaw tinatanong niya. Ako ba? Hindi kayong dalawa nag-uusap eh. Nakikinig lang ako. Ikaw nga eh. Dapat Kala introduce naman niyo eh. sir. Kasi bago lang naman ako dito, dapat kayo mag-entertain eh. May ganun eh. Wow. May ganun eh. Sa ganda niyan yan, hindi ba dapat kayo entertainin? Introduce yourself. My name is Teddy Abel. I'm 26 years old. Dapat i-entertain yung mga From magaganda. Las Piñas City. Las Piñas din siya. Ako nga yun eh. Ano ka ba? Kaya nga eh. Pwede mo mapuntahan yung Las Piñas. Ang gulo mo. Malapit lang. Ang gulo mo. Ano, maging Saka ba? akyat bahay lang ako doon. Nanakawin ko po yung electric fan nyo. Nabiro lang. Sabay ganun.
Saan ka sa Las Piñas Ted? Ha? Tinatanong ko yan ng ibang country. Hindi, tayo na lang Madalas tayo din mag-usap salita. dalawa kasi parang nakikinig lang to si Vince eh. Kaya tayong dalawa kaya magtanungan, Teddy. Kasi Hindi, parang mag-usap baka kayong magselos dalawa. tong baby niya eh. Di ba? Ay, kita kilong ay, sabi ng friend. Sa Teddy siguro okay lang naman yan siguro sa baby niya din. May baby din si Teddy at eh. Sana all, baby. Sana all, baby. Kung ako may baby, Tagalas sabi din. May tagalas din. Ay, Bibiyakin yung ulo. ka po ba? May ganun eh. No? Bibitawan. Bibitawan. Ba't baby talaga? Hindi, ganun talaga siya. Pero no? ano ba yung prefer ninyo? Ano yung gusto nyong tawag or calling yung dalawa ng yung jowa mo? Baby ba or darling? Ako ayoko. May mga ganyang pakpak. Oo, may mga ganun, di ba? Ayoko talaga. Ayaw mo din ng Kung ano langga? Ayoko yung mga, Darling? yung mga ganun. Pangalan nyo na lang. Pangalan lang. Teddy. Totoo mo bang pangalan niya? No, hindi ko tunay na pangalan niya. Okay. So, Secret. PM mo na lang sa akin ha. Private chat mo sa akin. Para mag-usap-usap tayo sa FB. Bibitawan, sabi niya, si Beth Bakti. Oo nga, Ano? bibitawan. Talaga ba? Baby. Ano ka? Bernabe? Talaga? Asri TV? Pero sa akin mas maganda yung tawag na Ling. Ano yun? Ling, darling. Ling. Aling-aling. Baka aling-aling. Aling-aling. Ano ako? Asri TV, taga-kasingit ako. Alam ko yung alam ko yung Bernabe. Taga-ano ka? Pulan lupa, ano? Ako taga sa Laguna, Kalamba, Kalawang. Kalamba. Ako naman probinsya ako. Kalamba, Laguna? Nasa probinsya ako. Taga Negros ako. Tagang Kalawang, Ayan, Laguna. layo mo pala. Oo, layo ko para sa inyo. Sabi ni Ben TV, lagyan ng Oleng. Pero malapit lang yan pag pinuntahan ko naman yung lugar ninyo. Malayo yan, no, sa lugar na. Uy, yung iba nga, Alam mo nasa yung ano eh. tinitiro. O talaga ako, Alfred TV. Pilipinas Kasi to Russia. magkalapit lang pala tayo eh. Nino, sino magkalapit? Kalapit lang kami dalawa ni Aldrin TV. Uy, baka kayo na din. Lapit lang eh. Ayaw mo bang mo malalayo? Malapit lang, kayo na. Parang ayaw mo yata yung malalayo. Eh, no? Di ba mahirap din yung pag long distance yung yung relationship, no? Ang long distance. Depende. Depende naman yan. Depende. Pero gusto depende. nyo yung mga ganun. Hindi sa distance. Kasi nasanay na naman ako dati sa LDR. Pero ang ending, wala rin. Pero okay lang yun sa inyo. Oo, depende sa mga Baka hindi okay. sa mga lalaking maharot. Depende talaga. hindi kasi may mga lalaking, siyempre, kahit sabihin mong LDR kayo, hindi, maghahanap talaga ng iba na mas malapit. Ano? Hanap na? Kasi ang mga babae, kaya magtiis. Pero ang mga lalaki, hindi sila nakakapag-tiis. Hindi makatiis yung lalaki? Hindi. Oo, totoo. Bakit? Paano mo nasabing hindi Para makatiis? sa Matiisin kayang lalaki. Kahit magpasama. Wow.
Kung talagang Matiisin yun. Kung makita lang ng chip dyan, nakaano yung mata, nakatingin na. Pero ang gusto niyo din, depende rin kung okay lang din malayo or malapit. Depende sa mga babae. sa akin hindi okay. Pero sa Hindi sa'yo, okay sa yung hindi. ano mo lang, yung gusto niyo Sa akin lang, hindi yung okay gusto lang. niyo. Okay lang yun sa'yo. Hindi nga okay kay Tres yan. Sa akin, okay. Depende pa rin. Depende pa rin naman. Depende sa Depende sitwasyon. kung liligawan ka. Kung liligawan ka siguro. Diba? Kung liligawan ka at alam mo yung nililigaw. Alam mong ano kanya, gustong-gusto ka niya. Tapos niligawan ka. Dapat kilalanin mo din siya, di ba? Kilalanin mo din. Oo, mas maganda yung kinikilala. Kinikilatis mo ang mga ganun. Pamamansin ko lang din naman sa YT. Hindi na lang. Kasi alam mo, karamihan dito sa YT, mga budol. Mga ano? Correct. Ano mo yan? Mga sa YT, ano? Magkaano sila? Ang daming budol. Ang daming budol dito sa YT. Madaming budol. Alam mo yung kunwari, bigay sa'yo, ganto ganyan. Gusto ka, ganun, pero hindi naman pala. Ganun. Oo, gusto ka, pero hindi naman. Papaatlakin ka na. Parang karanasan nyo yata ang dalawa yun, ha? Wala pa naman sa akin nangyaring ganun. Ako na lang natira dito sa baba. Oo nga, ikaw na nga lang nag-stay dyan. Pero, niligawan kayo? Niligawan kayo? Dito sa YT? Hindi naman. Kaya lang yung pagpapasok sa YT na sa LS na parang ang lalandi, nakakabanas, ang sarap isa ko. Nilalandi? Baka ko yung sinasabihan nyo, ha? Baka iba lang tao yung tinutuwa. Gusto ko nga makilala kayo dalawa din. Kasi, kung okay lang din, kung makuha yung FB or making new friends, di ba? Kapag Importante kasi maging new friends kayo eh. When it comes in relationship, dapat kilalanin mo as a new friend yung isang tao, di ba? Oo. Pero hindi naman, di naman tayo pareho yung circle of friends natin. Kaya nga nakihalubilo ako sa inyo dahil hindi naman circle of friends yung iba naman kayo eh, sa circle of friends na nandito sa YT. Pakinggan mo si Tess yan. Sige daw, Pag sinabing binudol kayo, grabe naman yun. Binudol kayo. Parang, nabudol. Sabi ni Ganda ng term na ayan, yun. sige na agad ng FB, mga kapatid. Ay, ako pa. Si Terry, pamahin na lang, dahil single yan. Kasi nagsabi kasi kayo kagad na single kayo eh. Dapat sabihin mo. May ganun-ganun din. Secret. Sino ba nagsabi? Gusto mo ba ako makilala ganun At ka? least, Inamin nyo kasi kaagad, kaya siguro nag-think din mas siya. Ay, maganda pwede na ka. yung inaamin kesa yung inaamin. Pero wala pa talaga. Baka nagdidinay lang naman 10 ang jowa ko. 10 ang jowa ko. Uy, ayun, 10. Pero Ayan, diba? dyan. Puro online lahat. Sino ba may ito sa onse dyan? Puro online na, no? 10, tapos ano. Tag-iisa yung cellphone. Ito ba? Tag-iisa-isa yung cellphone. Grabe siguro yun. Ang daming cellphone yan. Daming cellphone yun, no? Grabe. Yun talaga yung budol dyan. Sobrang dami.
friends natin. Sa mga kwento-kwentuhan natin. Under construction, kanta ka na ulit. Ayan, may Akanta pa nga ulit. Tama, may babe. Dapat bigay niyo yung FB ninyo para makilala ko Mas naman mayaman kayo as a na friends, kayo di ba? ni Sir Osuba. May Hindi sponsor, naman pareho yung circle of friends natin. Eh. Baka may hindi na tayo nag-sponsor lang po sa akin, babe. Kaya Ngayon lang maraming nilubos-lubos ko na nga kinikilala kayo. Para baka hindi rin ako makapunta ulit, di ba? O ba dami na ng tao? Hindi. Ilagay mo lang. sige po, Aldrin TV. I-PM mo ako. Okay lang. I-private chat nyo na lang kung bibigay nyo. Kung hindi ko naman kayo pinipilit kung ayaw nyo din. Ano ba yun? Ano ba Hindi yun? si Teddy mo. Yung FB ninyong dalawa din. Kasi kailangan ko kayo. Friends Gusto mo lang Naging yata friends na ko may baga. Gusto mo Doon lang naman yata nagsisimulan lahat eh, di ba? makipag-chat. Sa friends. Mabilis lang naman kami hanap. Ay, ito na ba yan? Ito na ba yung Dito private lang mo? ako, mga kapatid. Hindi ako Sige. mangiiwan. Sige, maraming salamat, Ben Roxy, sa pag-stay dyan. Sister, Ito na mo, yan? sana may PA na may nag-sponsor lang po sa akin ng PA. Maraming salamat sa nag-sponsor. Sponsor. Mm. Mr. Osumo, may pangkilag. Ayan, may galasyarat po. Mr. Osumo, nakatatak na sa alarm clock ko. Ang iyo. Anong oras po yun yung ano niya, sa kanyang premiere? Buti pa si Ben Roxy, no? Hindi nang iiwan. Sino? Hindi talaga nang iiwan yung si Ben Roxy. Hanggang matapos ako mag-edit, that's talaga yan. Shout out to Sir Sumo kapatid ko. Napaka-support talaga ni Ben Roxy. Nag-edit din po yan. Hello sa lahat. Kanta ka muna, Okay? Kanta pa ako ulit? Grabe naman. Isa na lang para mag-ano na ako. Dapat ibigay niyo yung FB ninyo. Baka di na ako makakyat dito. Eh. Baka hindi nyo na ako pansinin eh. May ganun minsan yung tao eh. Dito lang ba pansinin tapos pagka sunod wala na din. Ayan, nilagay ko yung Sana hindi naman kayo ganun ano. Wala talaga yun. Hindi binibigay yung FB nila. Pantakot yata sa akin eh. Naka-record na to. Anak ng tilapia. Ay, Akakit ka nga. Akit ka. Akit ka, no? Benta. nasa private. Sa private Sige na, na. kumanta ka na. Kanta ka na. Nandyan na ba? Nandyan na? Ba't dalawa-dalawa? Hindi, wala pa. Hindi, Ay, nagbigay. nilagay ko kay Bebe. Ay, yung nagbigay, wala tong jowa. Kasi ang bilis niya magbigay eh. Alam mo, ha? Akit ka, Benta. Kaya nga, no, mabilis talaga. Sige, i-add kita mamaya kasi same ano lang naman. Ano yung mo doon, photo mo? Basta hanapin mo na lang doon. Sige, hanapin ko na lang. Di naman dami yung account mo. Yung mo, FB mo. Hindi. Sige, kanta ko na si Teddy. Yan. Ayan, zero views na tayo. Sige, kanta ka na. You will always ask me those words I say and tell me what it means to me. Every single day, you only act this way. For how many times I told you I love you, but this is all I know. Come to me and hold me, and you will see the love I give
but you still hold the key. Every single day, you always act this way. For how many times I told you I love you, but this is all I know. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. Come to me and hold me, and you will see the love I gave, but you still hold the key. Every single day, Ba't tahimik you na? only act this way. For how many times I told you I love you, for this is all I know. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. Yan sa mga long distance relationship yan. Never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. Never go far away from you. Ayun, teka Even lang the siya. sky will tell you Hello, that tol. I need you so. Hello. For this is all I know. I'll never I go never go far away far from away you. I'll never go away. Never go. Sana all. Yan. Sana all. Yan. Iniwanan tayo ni ano? Iniwanan tayo ni Tressia. Bakit Kaya mo nga ba eh. si ano? Kasi ikaw lang nagbigay ng ano eh. Hindi ano ba? Ano? Hindi mo ba nakita yun sa kanya? Hindi ko nakita. Ano ba yung nakalagay? Wala siyang binigay. Wala na. Ay. Meron na? Wala siyang binigay. Meron. Hindi mo lang makita. Hindi ko lang siguro nakita. Baka binagsak niya din. Si Biens 18, tol. Ayan. Saan ba? Okay. Ito pala yun. Una pa nga. Ba't ganun yung pangalan? Huwag ka na mag-cut. Ayan, ka na tol. Kapunta ka na. Ayan. Ayan, mag-e-end na rin ako, okay? Maraming sige. salamat sa pagpunta ha. Ayan, sa Very Fox TV. At binigyan mo kami Ayan, na shout out sa'yo, Kent, shout out sa'yo, Tol. Sana din, magbakas din. May gano'n din. Naka-follow na kasi ako sa'yo, Teddy. Naka-follow, naka-subs na ako. Hindi naka-ano ako pumunta ako din. Matagal na. Matagal na ako naka-subs sa'yo. Matagal na din? Oo, nakadalaw na ako isang beses.
marami na kasing kasama. Yung kumakanta rin. Kasi ano, yung bawat na mga nag-LS na nakadikit sa akin, pinupuntahan ko para makilala ko din sila. Yung ganun. Sige, Same time, pag nakilala din ako. nag-LS ka, yan, Ha? puntahan kita. Pag nag-LS ka, puntahan kita. ML pa more. Mag-ML. ML ba yun? Medyo mahina na kasi yung, baka lowbat na yung ano mo, yung gamit mo. Oo, mahina na. Baka lowbat na rin, no? Kasi 4 hours na eh. Kailangan ko nang magbumaba. Ayan, nagkakaroon shoutout. Sige, thank you so much sa'yo, Teddy. So, Oo, balik thank na you lang ako din, siguro sa pag may mag-LS ka ulit. Pwede ba akong balik ulit? Oo naman, Or akyat na rin ako? why not? Akyat ako dito ng ligaw? Ayan, Ano ayan. lang, akyat bakod lang ako Ay! daw. Akyat bakod lang. Bumana. May ganun, akyat biligaw Ayan. agad din. Sige na. Sige, mag-e-end live na siya. No? So, pwede na tayo mag-usap on background. Mag-end live ka naman. Sige na, Ken. Pwede na mag-usap ko. Ang dandal mo talaga. Ay, maraming Kapakapilyo, ano. Ayaw mo ba? Nakikinig lang ako dito. Ayan. So, ano na ba? Sige na, mag-out na ako. Pwede ka na. Ano nang status natin? Ang bilis ah. Wala. Status agad. May status na agad. Status din, no? Status on the floor. Kanta na lang ako. Sige, salamat sa Teddy talaga. Co-host, thank you din sa'yo, Very Fox. Thank you so much. Balik na lang ako ulit Bye! Thank you so much. Yan. Bye guys. Salamat. Ingat, God bless. Ayan, maraming salamat din, Tol, Bentak. Ayan, Tol. Bakit di mo yun, Tol? Ano? Ano ka ba? Tawa-tawa ka lang. Huli ka naman umakyat, ano? Oo, busy kasi ako kanina, Tol. Meron ako ginagawa kanina. So, sorry nga, na late ako. Sorry talaga. Okay lang yan, ako ba? Napaka-supportive naman. Thank you so much. Supportive talaga ako sa inyo. Kapatid ko kayo eh. Ayan, may 3 minutes now tayo. Mag-out na po si host. Ginagawa ko lang po, 5 minutes. May awa yata Sige, dyan, Tol. Tol. Hindi, yung kapitbahay ko mga Tol, Tol, nag-email sila. Ganito talaga, pag parang ML pa nag-aaway. more. Ayan, may kinag-share sa lahat nag-ML. Uy, banda. Sige na, Tol. Bye-bye, Tol. Bye-bye. Sige, Tol. Ingat. Bye-bye, Tol. God bless. Sige. Ingat lagi, Okay, Tol. Bye. Ikaw din dyan, Tol. Ingat, Tol. Sige. Maraming salamat sa pag-stay sa Mag-out na ako, Tres. Yan. Ayan. Maraming salamat rin. Tres Girls. Ayan. Maraming salamat. Bye! See you the next time.